Go. Okay, so wait. Sige. Okay, start na tayo, ha? Everybody, settled na? Naririnig ako maayos? Yes po, ma'am. Okay. Sige, ang una natin pag-uusapan, of course, is the requirements for the course. So this is MTHM1, which is Calculus 1. I think you have already your background, no? Or kumbaga sa may idea na kayo kung ano yung subject natin, no? So I have already provided you with the course guide kung ano yung content ng subject na to. This is a 5-unit course. So since 5 units siya, so we have to allot 10 hours, at least 10 hours of our time for a week dito sa subject na to. I think you have your 3 major subjects. Recording in progress. Recording in progress. The policy, the retention policy of the BS Math program, right? Pinag-usapan natin yan during orientation. Yes po. So, eto na talaga. So, you are 24 sa list ko dun sa Google Classroom. I don't know if ano nangyari dun sa iba kasi kung meron akong list dun sa Prism, mahigit pa kayong 40. No? Pero syempre, since you have already experienced mathematics subjects before sa pre-cal nyo kay Sir Jesse, so malamang meron na kayong idea kung ano yung mangyayari sa inyo ngayon. Now, for those hindi papasok dito, I don't know if pwede pa, pero I think pwede pa naman, no? Advise you to drop the subject para at least hindi mapangit tingnan dun sa record nyo. No? Kung wala na silang balak na pumasok pa sa mga subjects na to, sa mga major, please advise your classmates na hindi na papasok to drop the subject kung pwede para at least hindi, kasi pag hindi kayo nag-drop sa subjects ninyo, so you will be given an officially drop, which is a grade of 5. Ma'am, paano po sila mag-ano kung magda-drop daw po? Merong sa register, sa page ng registrar, meron silang registrar at psau.edu.ph ata. Paki-check nyo na lang yung online. Kasi online yung dropping. Para hindi nga naman pangit yung record. At yung mga wala talaga ng, kumbaga, nakatikim na kayo, di ba? Are you with me? Naintindihan nyo ba ibig sabihin? Nakatikim na kayo nung possible na magyayari sa course nyong to. So at least you will have an idea to push the course or not dito sa second half. Naintindihan niyo ba? Kasi bakit niyo pa naman pahihirapan yung sarili ninyo kung sa tingin niyo hindi naman kayo magiging masaya sa course niyo to. No? Pero syempre if natimplahan niyo na kung paano kay Sir Jesse yung mangyayari sa inyo. So throughout this one, so ibig sabihin kaya niyo. That's why much better to push the 3 major subjects. Kasi doon sa retention policy natin, di ba ang sabi doon, dapat wala kayong mas bagsak maski anong subject. So kung halimbawa meron na kayong natatansya nyo na babagsak kayo doon sa mga previous subjects nyo, so ibig sabihin, you will not be retained dito sa course na to. That's 1. Second, you have to get an accumulated weighted grade average of 2.5 or better dito sa 3 subjects na to, which is M1, M2, and M3. Ano ba? Yes po, ma'am. So, yun, no? So at least alam nyo na. This is the first time that we will be having 2 sections. Actually, nagka 2 sections na before, pero face-to-face pa yun, tsaka matagal na. Pero ito yung parang madami talaga. Meron kaming 2 sections ng math. Kaya, tinitingnan namin kung paano magiging situation. And we're very happy na marami ang nagsubok na pumasok dito sa course na to. Sana yung mga natira na ngayon, dire-diretso na. Naintindihan nyo? So kung 24 kayo na doon sa Google Class ko, so hoping yung 24 na to ma-retain. No?
Tama ba? Ano sa tingin nyo? Kaya? Hello? Hello? Yes Opo, po. ma'am. O, Opo, sige. ma'am. Susubukan. Ano pa ba yung kailangan natin pag-usapan dito sa course policy? So far, yun muna, no? So let's have the, share ko yung ano natin, yung course guide. Wait lang. You have a copy of this already, the Google Class. Okay, so first dito yung course description natin, no? So, binigyan ko kayo ng video by Professor Dave. What's calculus all about? Diba? So, ano yung mga topics na involved when we talk about calculus? You will have series of calculus throughout the course. Ibig sabihin, from first year kayo hanggang fourth year kayo, you will have series of calculus subjects. This is the first series, which is calculus MTHM 1, Calculus 1. During second semester, you will have your Calculus 2, and then you have your Calculus 3, Advanced Calculus 1, Advanced Calculus 2. Ganon kadami mga series of calculus subjects ninyo. Why? Because calculus will be the foundation of all your major subjects. This is also the reason why dito sa first sem pa lang na to, tinitingnan na namin kung sino yung kakayanin na makausad doon sa mga major subjects pagdating nyo ng second year. No? Kumbaga sa hindi naman sa hindi namin kayo gustong ma-retain sa course na to. Pero para bang ito rin yung magtatansya rin sa inyo if you think you will be interested to push your course up to the end. Naintindihan nyo ba? Guys, no? So, ang topic na to, this is the introductory part, the first base ng Calculus 1 ninyo. At ang mga topics natin will be about this. So, the functions. Yung chapter 1 natin, this is a preliminary. So, para bang testing lang to. If you understand the grasp fully kung ano yung naintindihan niyo ba itong sa functions kasi dito maglalaro. We'll try to get the derivatives and the integrals of the different functions. So, dapat naintindihan kayo, familiar kayo with different functions. That's why we have our chapter 1 there, no? Chapter 2, start na tayo with the basic topics on calculus, which is limits and continuity. And then chapter 3 is all about derivatives. Ito na. Now, yung susunod na dyan will be on the half part of calculus, which is integration. So yun ang kasama lang dito sa, we have only 3 chapters here. Pero 10 hours per week natin gugugulin yung time natin dito. Okay? So dito sa ating course guide, so nakalagay dito, yung consultation time, so free time during Fridays ng maghapon unless meron kaming meetings or activities, no? And then nakapost din dyan yung contact number ko kung sakaling importante, but you can also reach me through Messenger. And then we have also my email. Now, yung consultation time, as much as possible, and-entertainan lang namin yung mga ganyan klase during office hours, no? So beyond 5 o'clock, so as much as possible, hindi na, no? And during weekend. So kung mag-message kayo sa akin, as much as possible, office hours, Monday to Friday. Okay? Ano pa ba? Okay, nandito yung mga online references. Mayroong mga books na given na nakapost dyan. But you can use any calculus books or any books na mayroong kaugnayan doon sa topic. That's why meron kayo ditong mga topics, no? For every chapter so that madali na lang ngayon mag-search sa internet ng mga yan. So marami nang hindi ko na kumbaga sa minsan parang facilitator na lang kami. So pwedeng kayo mismo, you can learn at your own pace. If you want to read in advance of the topic, so pwede na. Plus, meron akong nalagay dito ng mga online references. Ito yung mga gagamitin natin and sometimes you can also use them ahead of me kung gusto ninyo basahin mas maaga. So, meron mga online references dyan na pwede i-click nyo lang and then nandun na lahat. Okay ba? Hello, guys? Po, ma'am. Now, the criteria for grading, ito siya. Studentship, which is promptness of submission of requirements, class participation, and forum discussions. Actually, these are more on the activities. Pag nagpapabigay ako ng mga activity, para bang yung mga activities kasi, they are not
They are not graded but recorded. So para bang tinitingnan ko lang if you are doing your part as student, no? So yun ang number one natin dito, which is 10% of your grade. It's more on the participation SNAT ninyo, no, dito sa klaseng to. Now, you'll be asking if you'll be obliged to attend Zoom meetings. Hindi kasamang attendance dyan. Mamamansin nyo, wala sa criteria ng grading natin yung attendance ninyo during Zoom meetings. So kung gusto niyo pumasok during Zoom meetings, okay lang. Pero kung hindi, okay din lang. As long as you are accomplishing all the requirements, your activities, you are reading your materials, you are passing your quizzes, you are submitting your problem sets, and you're doing good in your final exam. So kung magandang standing ninyo, ando naman yung criteria nyo dyan eh. So you do not have to attend Zoom meetings. The Zoom meetings are only to clarify things, yung mga kailangan i-discuss, no? So, kaya nga nagbibigay ako sa inyo ng lecture ahead of time so that you can read on those lectures. Nagbibigay ako ng activity para sa at least meron kayong pagbabasihan kung naiintindihan niyo ba yung lesson or hindi. Now, it's up to you if you will be attending Zoom meetings. Hindi ko kayo ino-oblige to attend Zoom meetings. Naiintindihan niyo ba? Pero siguraduhin niyo lang na pumapasa kayo doon sa mga exams niyo at naiintindihan niyo yung lesson. Is that clear? Examinations will be posted kung kailan kayo mag-exam or mag-quiz. Kaya alam niyo kung kailan kayo dapat nandun. Pero during discussion or during lecture time, okay lang kung hindi kayo attend. Basta wala kayo masyadong tanong, no? Kasi ayoko naman na hindi kayo attend ng Zoom meetings tapos maya-maya nanghihingi kayo ng recordings o kaya maya-maya nanghihingi kayo ng lectures or videos or meron kayong maraming tanong. So, hindi naman nata maganda yon, na meron kayong specified schedule. Tandaan niyo, may schedule kayo for this subject. Full-time students pa rin kayo. So, ibig sabihin, the Wednesday, Monday and Wednesday time, the afternoon is allotted to this course, to this subject. 5 hours of your time. Dapat, ito. Okay? Hindi ako nagbibigay ng recorded videos or nag-share sa group ng recorded ng discussions. Kasi ang gusto ko, kung natin kayo ng Zoom meeting, it's at your own, gusto nyo talaga makinig. Listen talaga. Hindi yung i-on nyo lang, tapos kunwari nandiyan kayo, no? Natutulog naman pala kayo, tapos maya-maya, alam nyo naman kasi, magbibigay naman kasi na recording ng teacher ko, mamaya ko na lang pakikinggan, mamaya ko na lang i-review. No, you take down your own notes. No? Kung gusto niyo mag-screen, mag-print screen, or kaya mag-copy ng screen or what, pwede naman, bahala kayo. No, take down your own notes kung sa tingin niyo kung kailangan mo sulat, mas maganda. You have your paper, you have your notebook, kahit wala tayong board na sinusulatan dito, mas maganda na meron kayong notebook at saka ballpen every time na nag-discuss tayo. If you really want to learn. Nagets niyo ba? Kasi ayoko naman na, kung ano pa lang, gagawin ko na lang, i-record ko na lang yung sarili ko, hindi na tayo mag-attend ng Zoom meetings, listen ko na lang sa inyo if everyone will be just asking for a recorded video of the discussion. Naintindihan? If you'd like to absent yourself, free, okay lang kayo. Pero huwag nyo kayong hihingi sa akin ng recorded videos nyo, whether you're excused or not. So, hindi na nyo kailangan magpaalam pa. Ma'am, magpapabakuna ako kasi that's why I cannot attend your class. Okay lang naman yun. Do not have to. Nagbibigay ako ng attendance sa inyo, yung attendance na sinassign ninyo or sinesend ninyo only for monitoring. For monitoring purpose yun kung sino yung mga nag-attend ng meetings ko for accomplishment purpose, no? But not for your grade. Okay po, ma'am. Naintindihan nyo, no? So wala dyan yung grade ng attendance. If you think you can do it on your own, without my help, without attending Zoom meetings, then you're okay. Kung talagang attend kayo, makikinig kayo. Kung di lang kayo makikinig, huwag na lang kayo attend. Matulog na lang kayo. Or do something productively you think more productive. No? Kasi sayang ang time.
Kung attend kayo dito, tapos di naman kayo natututo, sayang ang time. Diba? Ganun lang yon. If you will be attending here, so siguraduhin nyo, meron kayo makukuha. Naintindihan nyo? Opo, ma'am. So, bali po, ma'am, yan lang po. Formal discussion pa rin po ba yun, ma'am? Or like, kung may questions lang po kami? Actually, magbibigay, parang scan o yung topic. Okay po, ma'am. So kung may questions kayo. And then, kaya mas maganda nakapagbasa na kayo kasi hindi ko naman i-discuss in toto. Okay po, ma'am. Sige po. Kasi may lecture na kayo ahead of time eh. Meron na kayong mga nanakong sinendan nyo sa inyong end of time. Kaya nga may activities na kayo. So para at least, para ba minemeasure nyo na yung sarili ninyo, meron na kayo. Kaya nga, encourage ko kayo to do the activity. Kasi para at least, when we check the activities, no, I can see your work and then you can check your own answers. Yung pagsasedyo sa akin na activity, hindi naman yun for the sake na alam ko nag-accomplish kayo. No? Pero kayo rin ang mag-grade na sarili ninyo kasi kayo rin ang tatansya kung naintindihan ko ba, tama ba yung sinagot ko doon sa tanong at the end of the day, after the discussion. So, ma'am, always pong may mauuna yung activity before po tayo mag-discuss. Merong pwedeng mauna, pwedeng in the middle, pwede rin siyang at the end of the discussion. Okay po, But long exams are announced. Okay po, ma'am. Long exams are announced, quizzes are announced, kaya nasa inyo ngayon kung absent kayo doon o hindi. So, syempre, kung absent kayo, automatic 0 kayo doon. Kumbaga, so dapat, kumbaga, nakaplano na, nakatansya na kung ano yung gagawin natin, kung ano yung gagawin nyo. Kaya nasa inyo na rin kung darating kayo o hindi. No? May questions? In case of, kasi dito quizzes of 45%. Let's check your, ilang quizzes ba tayo nakaplano? So we have 5 quizzes na naka-align dito. So mapapansin niyo, siya nga pala, before, do you have classes on Friday? None po, ma'am. Wala. I-ano ko rin ito doon sa kabilang section. No? Kasi gusto ko pag mag-exam kayo sabay. At mapapansin niyo yung mga exams niyo, yung mga quizzes niyo, they are scheduled every Fridays. Kita niyo? Dito sa every Friday sila. So, ibig sabihin, para at least, tapos na yung discussion natin, polishing na lang, ano na lang, tapos na, and then Fridays lahat, sabay-sabay ang exam. Na. Okay lang sa inyo? Para minsan na lang together with the other section. Na. Kaya Friday is exam. Parang ang exam naman dito don't worry kasi yung hindi naman titignan natin. So gaano kayo kabilis? Kung gaano kabilis, kung gaano nyo kailangan na mag-meet tayo Zoom. Kasi para bang inimit ko lang kayo ng Zoom meetings if I think and you think na kailangan natin mag-meet. No. Kaya kailangan tulungan niyo yung sarili niyo. If I will provide you with the lectures and the exercises, gawin niyo sa oras. You can use sometime yung time kung ayaw niyo pero syempre, kailangan bayaran niyo sa ibang oras niyo. Kasi nga, 10 hours per week ito. Hindi naman tayo mag-meet na to start ng 12, pero kung kailangan, mag-start tayo ng 12. Pero I think 1 o'clock is already enough na mag-meet tayo. Okay? Kamukha ngayon, so meron na kayo nakapending na exam or quiz number 1 on Friday. So kailangan matapos na natin ngayon hanggang doon sa 1.4 in chapter 1. Nagets niyo ba? Daw, ha? Sige. Yes po, ma'am. Okay, now, policies, nandito naman, no? Yung mga kailangan yung, basahin na lang dito, especially doon sa submission of your problem sets. If, for example, magkasubmit kayo, so make sure na original yung sa inyo. And then after that, during naman kasi, if binigyan ko ng activity or assignment, you can discuss naman the answers among yourselves. No, you have what you call the creative part and the write up, no? So pwede kayong magtanungan kung paano. Pero syempre pag isusulat niyo na 'yan, kanya-kanya na. I will know, definitely I will know kung sino yung talagang nagkopyahan lang.
Kaya nga minsan may mga kayong, that's why yung activity rin, kung kailangan magtulungan, di ba, binigyan ko kayo ng ano na to work, you can work alone, you can work in pairs, or you can work in trio. Tatandaan nyo yung sa last first activity para at least kung sa tingin nyo na pwede naman kayo mag-work together, then okay lang. Ngayon, kung gusto nyo mag-work mag-isa, okay good lang. No? So, para to help each other. That's the purpose of the activity. Pero yung magkakanya-kanya kayo tapos pareho lang pala yung way ng pagsagot nyo, hindi ano yun. Na. Okay, tapos Zoom meetings, every Zoom meeting, as much as possible, mas maaga kayo or kahit exactong time lang, mga 5 minutes after ng ano natin, usually mag-start na ako ng discussion. Kung sakali na sa waiting kayo, nakapag-start na kayo, mag-wait talaga kayo. Kasi ayokong nai-istorbo rin during discussion, in the middle of discussion, nagsusulat ako or what, tapos maya-maya, nandun kayo sa waiting room, di ba? Ayoko wag yung sabihan may sa kayong kaklase na, ma'am, pa-accept daw po si ano. Oo, alam ko yun. Nakikita na kita na nandun ka. Pero maghintay ka kasi late ka. Lalo na hindi ko naman kayo re-require na attend ng Zoom meeting, di ba? Para hindi naman maputol yung ano, yung discussion. Kasi yung mga kaklase mo nandun nakakikinig, tapos maya-maya mapopost kami para lang papasukin ka. So, wag naman gano'n na. So, pag maghintay ka doon pag mayroong time or natapos yung discussion or ano, pwede ka nang isingit, papapasukin din kita. Naintindihan niyo ba? Uy, Yes atsuko po. pa? Yes, Okay na ma'am. tayo? Yes. So, okay na tayo sa course guide? Opo, ma'am. Sige. Alright. Now, since sa course guides, now you have your learning agreement form na nandun sa Google Class natin, tama ba? Nag-accomplish na ba kayo ng ganito before? Learning agreement sa mga course. Yes po, ma'am. So dito sa klase Yes po. natin, so we have to accomplish also another agreement form na. Nandito sa ano nyo. Nandito naman sa Google Class, yung learning agreement. Check na lang, no? So if wala na kayong questions regarding sa course guide natin and the requirements, so you can now accomplish the learning agreement, you sign the learning agreement. Okay? Guys, okay na kayo? Before tayo. Yes po. Yes So, po. any question or clarifications before tayo mag-start proper dun sa lesson natin ngayon? Attention na kayo ha, minsan maingay sa labas din, no? May mga ano sa labas. This is part of mga tahol ng aso, tilaok na manok, no? Okay lang sa akin, hindi kayo naka-open cam, no? Minsan ako magka-close din ako ng cam. Pero syempre, make sure na, sabi ko naman sa inyo, nasa inyo ngayon kung gusto nyo talaga umattend dito o hindi. If hindi naman kayo natututo, di wag na lang, sana, no? Pero sana, ano pa rin, you have your space to listen carefully to whatever na pinag-uusapan natin ngayon. Okay, questions muna before we start? Sige, tanong niyo muna lahat. Andali, before muna naman. Kasi curious din ako. Kasi dami-dami talaga ng BS Math ngayon eh. Seryoso na kayo dito? Why do you think, bakit dito kayo napumunta? Anybody? Uy, walang gustong sagot. Bakit, why did you take this course? Yung iba po, ma'am, ano daw po, gusto daw po. Yung iba kasi, ma'am. Ikaw, sige. Ikaw yung muna, speak for yourself. Ano po, ma'am? Ano po kasi, ma'am, nahuli lang po ako ng enrollment for BS Bio. BS Bio talagang gusto mo. Po. Tapos, dito po ako sa BS Math dinala. Hindi talaga ito yung course na gusto mo. Hindi po. Ngayon, ano sa tingin mo? Gusto mo pa bang palit? Mag-shift po talaga. Ganun po. Talaga? Mag-shift ka ng course? Po, balak po. Hindi nyo na maano to, ayoko naman kayong no? Ayoko kayong
Basta gusto ko kayo mismo mag-decide after this. After, kasi nga, di ba, you have, ano yan, na-test nyo na yung sarili ninyo doon sa pre-cal nyo. Syempre, lalo na BS Math, Mathematics. Di ba? Kumbaga, nakapatak doon sa course yung mismong subject. So, kung mismong kayo, ayaw nyo yung subject na yon, so bakit nandito kayo, di ba? Naintindihan nyo ba? Kumbaga, gusto ko naman na nagsama tayo, nagkikita tayo na masaya kayo, and you are appreciating the course, you are appreciating the subject. Pero kung every time na papasok kayo sa course, kinakabahan kayo, na-stress kayo, na iba yung feeling ninyo, or what, hindi kayo natutuwa, nade-depress kayo, or what. So, syempre, parang nagkakaroon na ng problem yon. So, ayaw naman namin ng ganoon. So, syempre, syempre gusto natin magsama tayong maayos, di ba? Maging masaya tayong magkasama dito sa course na to, sa mga subjects niyo. So, yun, tandahin nyo if you really want to push this. Pero syempre, we have the different meron mga positive output after this. Kasi yung mga pa din maging line of work ninyo, ano yung mga posibleng mangyari o matutunan nyo dito sa subject o sa course na to, sa BS Math as a course, ano yung mga, usual naman, marami naman sa amin, mayroong mga estudyante namin na mayroon ng work na yun, mayroon pa nga kami nahanapan, wala na, nakapasok na lahat sila, hindi na sila maalis doon sa ibang companies nila, and so on. Ito, yeah. Mag-isipan nyo mabuti. Pero yun nga, kung ano yung nasa, nyo, natansya nyo naman na if you don't want to push na to, yun nga, advice ko, yung mga ibang kaklase nyo na ayaw na, mag-drop, no? Mag-fill out ng dropping form before maging late. Kasi magre-reflect yun sa nila, sa grades nila. How about the others? Sino dito talaga ang nagpumili ng BS Math? Honestly speaking, napilitan lang kayo talaga dito? Ako po. Leandro, yes. So, gusto mo talaga mag-math? Yes po, ma'am. Sino dito yung STEM? Galing sa STEM. Kasi di ba may academic track Ako kayo? po, ma'am. So, kung STEM kayo, meron na kayong calculus at saka mga ibang math subjects before, di ba? Opo. So, hindi na bago sa inyo yung subject na to. So, alam niyo na kung ano yung ma-encounter niyo dito. Di ba? Opo, ma'am. Leandro, buti na lang, nag-math ka. What made you decide? First choice ko po eh. Yun lang po kasi ever since magmula elementary sa math na ako magaling. Ngayon lang hindi. Sana hindi ka magsisi na nandito ka, no? So, hoping. Opo. Basta i-push lang. Gusto nyo talaga, i-push nyo talaga. If decidido na kayo dito, panindigan nyo na. Ganun yun, no? Okay, so ano pa ba? May questions pa ba kayo? Before we start na talaga sa lesson? No. Lahat kayo nag-fill out ng form dun sa natin. Tapos na po ako. Sige. Alright. Faculty, yes. pa niyo po ilalagay. Ano yan, Maib? Sa may faculty po. Saan yung? Yung sa learning agreement po. Ano siya? Ano nangyari? Yung sa may faculty, po, ma'am, pangalan niyo po ba ilalagay, di ba po? Oo, sa akin. Kasi sa atin yung learning agreement na yan. Sa kanya na fill out ito, no, mamaya na siguro after na natin. Para hindi naman to nagmamadali. Kaya lang, since nagpag-usapan natin yung course guide at saka yung subject, kaya ngayon ko na lang muna ipapa-fill out. Ayoko kasing bigay sa inyo yun before, sabihin sa inyo yung fill out niyo na hindi muna tayo nag-uusap. Kasi nga, we should have this agreement muna talaga before you understand fully kung ano yung pinasok nyo dito before you sign the agreement form. Na. So, mamaya na, pwede naman na mamaya na. Okay? Yung video na sinend ko sa inyo kay Professor, have you watched it? This called introductory part ng calculus. Bakit nagkaroon ng calculus as a subject?
Hello? Uy, andyan pa ba kayo? Tinulugan niyo na ako. Napanood nyo o hindi pa? Kakaba ng panahon ng bakasyon. So it shows lang kung ano yung ma-encounter nyo doon sa calculus. So ano ba yung pinag-uusapan when we talk about calculus? It's the mathematics of change and approximations. No? Change kasi lahat nagbabago. At lahat from each change may naka-derive na iba. Na, you know, it depends on a change in one variable also on. So lahat naman nagbabago. This is the only permanent thing in this world, diba? It's change. And for every change na yan, ano ba yung magiging mangyayari? So before, doon sa video ni Professor Dave, nag-usapan ata doon yung sa areas under the curves. Kasi alam naman natin kung paano kumuha ng area eh. Diba? Kapag polygon, kapag rectangle, square, what? But for the circle, before, hindi naman nila alam na ganun siya. This is the reason why pi is still an irrational number because it's the ratio between the circumference and diameter of a circle. And for a pi, to approximate the value of pi, ginamitan nila to ng calculus. No? Why? Because in finding for the areas of curves, so pinakita doon yung nag-approximate ka using rectangles. No? And the notion of the infinite numbers, the infinitesimals. So itong method of exhaustion na to na kailangan na i-fit in yung area ng isang curve and even the rate of change for speed and so on. So dito sinilang yung dalawang klase ng calculus, which is the differential and the integral calculus. Now under the differential calculus, we have the concept of limits and continuity as the backbone of differential calculus. So ganun yan. So ganun ang naging system ng dalawang branch ng calculus na to. So I hope you can see the video or you will watch the video no, para at least naiintindihan niyo why you need to study this subject. But before that, meron din ako share kasi yun, mahaba yun ito. Sandali lang itong video na to. Sige. Nakita ba? Wala ba? Hindi nyo Wala po, ma'am. Ba't kaya? Sandali. Kung i-share ko siyang diretso. Ano naman dito? Yung share audio po sa mismong Zoom po dapat, ma'am. Oh, wait lang. So, kung share ko siya, share sound. Okay. The only thing that is Meron na, kanina? Okay na po, ma'am. Meron na po. Sige. constant is change. Everything around us is always changing. We see things moving, the weather keeps changing, prices of things are always changing, the temperature of the earth keeps rising, our population keeps increasing, and many more such changes. Wouldn't it be amazing if we can predict how things are going to change? Well, in many cases, calculus is the branch of mathematics that can do this. For example, calculus is used for analyzing the motion of objects and then to build the models to
to predict the trajectory of things like rockets. It can be used to analyze the money coming in and out of a business, and then to build models to maximize its profit. Calculus can be referred to as the mathematics of change. So to develop the skill of predicting change in the upcoming set of videos, we are going to understand the basic concepts of calculus. Limits, differentiation, and integration are the important ideas around which calculus is built. First, we'll understand these ideas. In calculus, we mostly study things which change according to a pattern. These patterns of change are mathematically represented by the concept of functions. So the concept of functions is the main object of study in calculus, and therefore we will understand it well. And finally, we will see how to use the ideas of limits, differentiation, and integration to analyze functions. So to see a positive change in your knowledge of mathematics, watch the upcoming videos to understand the basics of calculus. Okay, so that's it. All right. Hello? Ay po, ma'am. Okay, so yun, no? So yun ang coverage na natin. So first, na lesson natin is about functions. I know you have encountered functions since nung junior high kayo, and then senior high ninyo. Meron kayong mga tungkol sa functions on, ano yan, so sa GenMath ninyo. Tapos meron pa kayong mga different functions na pinag-aralan sa pre-cal ninyo, and then sa calculus subjects ninyo nung STEM kayo, pero lahat naman nata kayo mayroong GenMath subject, no? Which is about functions. Okay? Sige. Sa lecture natin, ako muna yung ano. Open ko muna yung ating classwork. So, binasa nyo na. Kasi kailangan yung, that's the reason why I asked you to do the activity, so that kailangan nyo munang basahin itong review topics natin ng pre-cal. Okay? So, ano ba yung mga nandito? Topics natin, okay? About functions and functional notations. You're familiar with this already, no? Yung mga functional notations natin. And then we have also the definition of function here. So meron kayo data doon sa question doon sa ano, how would you do the remedial if a given relation is a function or not? So sabi natin, it's a set of input, it's a rule of assigning each input exactly one output. So how would you know if a given relation is a function or not? Kailangan walang umuulit the first component. Yun ang pinakamunang basis natin. Ibig sabihin kasi for our definition for a function is that for every x in your domain, there exists only one y, such that your f of x is equal to your y. No? Notations natin, yung mga notations natin, ano ko lang pinag-aralan nyo na sa MMW nyo, yung ganitong notation, ibig sabihin dyan ay for every. Okay? Yung parang letter A na baliktad, tapos ito, ibig sabihin niyan ay there is or there exists. No? Syempre, if you will have the notation for function, sabi natin, for every x in your domain x, there exists a y in your codomain y, such that f of x is equal to y. So, yun natin mga notations for a function. No? So, ibig sabihin dyan, lahat ng, ano ba yung sinasabi dito for every? Kailangan lahat dun sa domain of definition mo, kailangan mamamap. That's the first condition for it to be a function. So, pag merong hindi na isama na dun sa domain mo, hindi na siya function. At yung pupuntahan niya, sabi niya, there exists one y. There exists a y such that f of x is equal to y. It means to say na itong x na to, mamamap lang siya dun sa isang y. In your y. No? Hindi pwedeng si x pupuntahan niya more than one y. So, for it to become a function. Naintindihan ninyo?
Hello? Yes po, The basic ma'am. natin, no? So, yung domain of definition natin, yung tawag na domain, ito yung lahat ng inputs natin is called the domain, at yung outputs naman natin, tinatawag siyang range. Yan. Yung pupuntahan ng yung X mo, yun ang ating tinatawag na range, no? Kasi pwede ka naman magkaroon ng domain tsaka codomain. Bawa, meron kang function defined to be from the set of real numbers to the set of real numbers. Ibig sabihin, lahat ng R pupunta din sa R. Now, itong R na to, kailangan lahat sila damay kasi hindi ito magiging function kung hindi ito pasok lahat dun sa R mo. When we talk about R here, we talk about the set of real numbers. Naintindihan nyo, ha? Yung mga notations natin. Pag sa R yan, we talk about the set of real numbers. Now, if halimbawa, ito, kailangan pupuntahan niya dito, silang lahat, damay. All real numbers. Now, itong R natin ito, for example, we have R to R, ito yung tinatawag natin codomain lang. Kasi sinabi niya, ito yung pupuntahan niya. But, lahat ng, for example, ang aking function ay f of x equals 2x. Suppose this is my function. So, yung x ko dito, lahat ng real numbers. Okay? Ngayon, yung 2 times lahat ng real numbers na yun, ito yung tinatawag nating range. No? Iba ang domain yung codomain sa range. Kasi posible na yung codomain ko, hindi lahat may sama. No? Yung range, yung pupuntahan lang ng mga x mo, yun lang yung tinatawag nating range. Let's think about numbers. Sige, meron akong ito. Siguro mas magandang example ko. Suppose ang function natin, it's from R to R. Pero ang f of x ko ay absolute value of x. Ayan. So, syempre, lahat ng x dito, imamap ko dito. Diba? Pero anong domain ko? Ang domain ko R, ang codomain ko R din. Pero hindi itong range ko. Ang domain natin will be all real numbers. Ibig sabihin, all R. That's my domain. Pero anong range? Pag nag-substitute ako dito ng kahit anong real number, ano lang yung mga possible values ko ng range ko? Lahat ba ng real numbers din? Meron? Uy. Pag nag-substitute ako dyan, absolute value to. So, ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin nun? Positive lang po lagi. Positive lang lagi or zero kasama. Zero, ano kasama siya. So it means to say ang range ko is from 0 to positive infinity. Or pwede ko sabihin na yung range ko y or f of x is greater than or equal to 0. This is my range. Now, even if I have a mapping na R to R, yung range ko, magmamatter pa rin kung ano yung magiging description ng function ko. Naiintindihan niyo ba? So, ito yung range mo. Okay? Naiintindihan? No? So, ito yung range ko. Ngayon, later on, may pag-uusapan tayo kung one-to-one tsaka on-to yan. Ano ba yung meron kayo na sa function niyo? We will have also what you call, ang ano ba yung graph niyan? F of x equals to absolute value of x. It looks like this. It's like a V shape. No? V-shape siya. Tapos, ang pinaka-ano dito yung 0. It's a V-shape. Now, you have what you call the vertical line test. You're familiar with that? Na ang sinasabi ng vertical line test to determine if a given graph is a function or not, kailangan na na-intersect lang ng kahit anong vertical line is at most 1 point. So, hindi ka pwede magkaroon ng more than 1 point if the vertical line will intersect a graph. Okay? So, that's it. Ano pa ba binibigay nito? Okay, 1-to-1 tsaka on-to. Paano man nalaman kung 1-to-1? So, since ito yung graph ko, pag sinabi nyo 1-to-1, for every, pag naman 1-to-1, we have also the horizontal line test. So, this one is an example of function that is not 1-to-1. No? Kasi pag nagmaka ng dito, dalawang horizontal line, so it will intersect 2 points. It's not 1-to-1. Okay? Hello? Na. So, this is also, depende nga sa definition, kasi meron kayo dun sa example of this activity, give an example of not 1-to-1, but on-to, something like that. It depends upon your definition. Na, depende sa definition nyo. Halimbawa, ito,
If R to R yan, this function is not onto. Pero if this is R to R plus, for example, this one is onto. Later on, makikita natin. Sige, saka na muna yan. Let's have examples muna for functions, domain and range. So the input is what you call the domain and lahat ng output. Kaya nga sinasabi output. Kumbaga, kung ano yung nangyari after mo input lahat ng X mo, ano yung magiging itsura ng output mo. That's why yun ang range. No. So example dito, meron kayo dito ng example, how would you know it's not a function? Halimbawa ito, figure 1 and figure 2 satisfies the condition. Why? Sabi niya, lahat dapat dito sa domain mo kailangan ma-map. So, halimbawa, yung figure 1 ko tsaka figure 2 lahat na map. And then yung pupuntahan ng bawat, ano natin dyan, kailangan isa lang. Look at number, ano ba dito? Umunod meron ka dito. Look at your figure number 2. Ito kasi walang problema kasi lahat may pupuntahan. But look at your figure number 2. Yung 4 ko dito, walang pumunta sa kanya. Dito naman yung 3 ko, dalawang pumunta sa kanya. It's still a function. Kasi ang sinasabi niyang function, lahat dito. Lahat doon sa domain mo, kailangan may pinuntahan. Tapos dito sa range mo naman, hindi naman kailangan na makumpleto lahat. Codomain yan. Ang range nito, BCDE. BCDE. Ang domain nito, BCDE. Pero ang range niya, 1 to 3 lang. Even if nakasama ang 4 dyan, hindi ibig sabihin ang range niya kasama ang 4. Naintindihan ninyo? Kasi ang output niya, 1, 2, 3 lang. From the mapping. Ito, ang range nito, 1, 2, 3, 4. Pero dito, ang range nito, 1, 2, 3 lang. Can you follow? Ang range nito, Yes po, ma'am. ang elements niya ay 1, 2, 3, 4. At here, ang range dito ay 1, 2, 3 lang. Here. Kasi ito lang yung output. Okay? Pero syempre, domain niya, kailangan lahat. Kung hindi yan kasama lahat, hindi na siya magiging function. This is the reason why itong figure 3 mo, hindi ito function kasi yung E natin dyan, mayroon dalawang points na pinuntahan. Yung 3 at saka yung 4. Kailangan kasi, yung imamap sa kanya, isa lang. Now, figure 4 naman, saan siya pumalya? Yung una, yung B, walang pinuntahan. No? Yun lang. Actually, yun lang yung ano niya. Yung B mo, walang pinuntahan dito. So, this one is also not a function in figure 4. Okay? So, klaro yung mga yan, ha? So, meron kayong mga samples ng mga real-life situations. So, for example, to each person on earth assigns the number which corresponds his or her age. So, that's a function. Kasi edad mo, isa lang. Hindi ka pwede magkaroon ng dalawang edad. Yung real age, ha? Tapos, to each mother assigns her child or children, hindi ito magiging function. Kasi yung isang babae or isang nanay, pwede siyang dalawa yung anak or isang anak, gano'n, di ba? Mamap sa kanya. But if, for example, ang meeting ang assignment nyo is to each person assigns his or her biological mother, for example. Okay, do you think this is a function? Oy, ang dami nyo dyan, walang nasasalita. To each person assigns his or her biological mother. Is this a function? Yes, ma'am. Yes. Why? Oh. Kasi yung tao, yung assign sa kanya, isa lang na mother niya, di ba? Hindi ka pwedeng wala kang nanay. Biological mother, talk about your biological mother. No? So wala, hindi pwede. So lahat ng tao, lahat ng to each person, mayroong nanay. So lahat mamap. Nagets nyo? Second, yung map mo na nanay, na biological mother mo, isa lang. Isa lang yung pwede magsilang sa'yo. Though scientifically, may argument na ngayon na pwede daw dalawang nanay kasi iba yung egg tsaka ano. Pero, we're talking about here, the real scenario, in real setting, no? So, hindi kasama ano ng gawa ng tao. So, this is a function. Okay? Gets niyo ba? Oy. Yes Opo, po. Now, this one is not a function kasi mayroong umuulit, no? Yung 2 appeared more than once, no? And this one is a function even if yung dito sa range niya kahit pareho yan, hindi naman importante. Yung importante yung first component.
Okay? So, yun lang naman ang kailangan yung tandaan for the functions. The vertical line test, o yan, yung sinasabi. So, ito rin ang mapping niya. So, meron nata kayong ASAQs dito, ng mga SAQs nyo, no? Mga, ayan. Now, domain, before that, meron pa ba kayong problema doon sa mga natin, mga notations? For example, kapag ganito open, mga notations natin na talk about here, open intervals. So, ibig sabihin hindi kasama. For example, A, B. All numbers between A and B except A and B. All numbers between A and B. Bawa, meron kayo ditong 1, 2, 1, 5. Ibig sabihin, there's a real number line. If this is 1, 2, 3, 4, 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, yung 1 at saka 5, di sila kasama. No? Everything between dito, kahit very, very near to 1 at saka 5, lahat ng numbers dito in between. So, that is the open interval. Now, if it will become closed, ibig sabihin kasama, hindi siya butas. So, kasama yung number na yon. We have half open at saka half closed, no, interval. Now, if, for example, all, for example, ito ngayon is 1 and 5. Halimbawa naman, ano pa ba yung mga samples niya dito? Ito, yung from 0 to infinity. So, ibig sabihin, this is our notation. So, we can have the set notation or the interval notations for illustrations. Ito, 1, 5, 1 between 1 and 5. So, you can write your answers either in this interval notation or pwede rin ng ganito. Or pwede rin. If 0 to infinity, ibig sabihin all positive numbers, including, all greater than or equal to zeros. This is how we define positive number, no? Pag meron kayong mga ganong notation, bawa, x is positive. So how can you symbolize this? So all you have to write is x is greater than 0. So ibig sabihin, positive na siya. So that's our notations for positive numbers. Ito, x greater than or equal to 0, it means to say, kasama ang 0. Pero pag positive yan, hindi kasama ang 0. Diba? Kaya, lalagay lang natin x greater than 0. The notation for this is from 0 to positive infinity. So, open interval. Okay? Ano pa ba yung mga notations? Ito. When we talk about any real number, so we have negative infinity to positive infinity. By the way, yung infinity hindi tayo naglalagay ng closed. It's open kasi it's beyond measure. Diba? Wala naman siya hangganan. That's why it's open. Wala na, infinity is not a number. It means to say it's beyond measure. It goes infinitely beyond, walang boundaries. No? So that's why it's always open. Open intervals na ginagamit natin for infinity. Alright? Guys, are you still there? Yes po. Yes po. Yes po. Okay, ngayon, meron kayo dito. Ito yung ating definition, yung function natin, R to R, real numbers to real numbers. So, such that f of x is this one. So, ang domain natin, ibig sabihin dyan, all real numbers. No? That's our domain. But ano yung ating range? Yung range natin, kung magsasubstitute ako ng real number dito, ano ba yung pinaka-ano ko? What will happen? What will happen here? I will not have, ano yung pinakamalit na value ng x squared ko dyan? Hello? Domain, walang problema. It's R. What do you think is the range here? Ay, 1, 2, 3. Ba't ko pa ata? Anong range dito? Oh, andyan ba kayo? Hello? Natutulog ko na yata to. Ano? Pag meron kayong kahit anong value ng x dito, kahit anong value na anong number substitute ko dito, yan. Ano ba yung pinakamalaking number, pinakamaliit na number na makukuha ko dito? Hey. Ano po, ma'am? Ano po, ma'am? 1 ang pinakamaliit. Bakit? Ano ba yung posibleng maging value ng x squared ko? Kung negative siya, lagi itong Magiging positive. Magiging positive po na yung sagot kung negative yung
Oo. So, maging positive pa rin siya kung negative. Eh, paano pag 0? 0 pa rin po. 0. So, ibig sabihin, your x squared is always greater than or equal to 0, di ba? You're sure that your x squared is greater than or equal to 0. So, ibig sabihin, pag yung 0, ang pinakamalit na value dyan, ibig sabihin, itong x squared plus 1, lagi siyang greater than or equal to 1. Tama ba? Yes Kasi po, yes nga, po. kasi x squared mo lagi siyang greater than sa 0. So, ang x squared plus 1 mo, lagi siyang greater to 1. So, ibig sabihin, kung meron akong square root dyan, greater than or equal to 1 din to, di ba? Kaya, ano bang square root ng 1? Edi 1. So, ang x squared plus 1 ko, it's always greater than or equal to 1. This also shows na ang range ko is from 1 to positive infinity. Or, ito yung y ko eh. Y ko, it's greater than or equal to 1. Nakuha nyo? Uy. Yes po. Yes po. Yes, ma'am. Bastikan yan eh. Okay, pag-substitute, meron pa ba kayong ano sa pag-substitute? All you have to do is just papalitan nyo lang yung value ng x dyan kung ano man yung nandun sa loob ng parenthesis. Opo, F of ma'am. negative 2, the substitute. Kung f of x squared dyan, ibig sabihin, napapalitan ko yung x lang. Yung x, papalitan ko ng x squared. Now, kung meron akong f of x cubed plus 1, what will happen? Yung x squared ko, yung x squared, papalitan ko ng x cubed plus 1. Kaya magiging x cubed plus 1, quantity squared plus 1. Tapos square root. Nagets ba? Itong f of x. No? Yes po. Kasi ibig sabihin, kung ano man yung nandun sa loob, papalit nyo lang dun sa values doon. Mamaya kasi sa composition of functions, ganun na maglalaro eh. So here, domain and range lang tayo ha. Find the domain and range of the following functions. Anong domain? Gusto natin. Gusto ko ba? Yan. So bakit, from the graph, paano malalaman ng domain? Ano ba yung mga values ng x dyan? Ibig sabihin, from here, yan. This is negative 5. Ngayon, papunta lahat dito. Natin na mo, dire-diretso yan hanggang dyan. Ibig sabihin, lahat dito sa x damay. Kaya, ang domain mo from negative 5 to positive infinity. Okay, nakita ba sa graph? Yes po. Wala na dito sa ano kasi putol na siya dito eh. And then nakita yung circle dyan, ibig sabihin nito, hindi kasama ang negative 5. Okay? Yun, no? Tapos, ano yung range? Ang range niya, ano ba yung mga kasama lang na values ng y? Look at it, no? Since dito, hanggang dito yan. Hanggang dito sa portion na to, which is ano to? This is from negative infinity hanggang dito. Wait. May mali sa range niya. Kasi ito, hindi siya kasama. From 1, negative 1 to 0. So, ang range niya, this is at negative 1 to 5. Dapat ang range niya, dapat from here, wala sanang problema kung dire-diretso to dito. Kung yan, gaganyan yan, magkadugtong to. Yan. Kung magkadugtong yan, itong range, from negative infinity to 5. Do you understand? Yes. No? However, dito sa graph natin, hindi na isama to. Hindi na isama yung dito kasi wala namang graph dito sa gitna eh. Nakita niyo ba? Yes. Oy, na-analyze niyo ba? Kung magkadugtong ito, negative infinity to 5 talaga. Pero since walang graph dito sa gitna, ibig sabihin, hanggang dito mag-stop ka muna. So, ibig sabihin, from negative infinity, hanggang saan? Hanggang sa negative 1. Though ang negative 1, since butas siya doon, hindi siya kasama. Nakuha nyo yan. Tapos, Yes po. union with. Yan, mag-union siya. Kasi nga, itong mga nandito sa loob, hindi kasama yan. Itong ano ba to? Anong y dyan? Ang y dito ay 0. Hindi nga lang kasama ang 0. Diba? 0 hanggang 5. Pero ang 5 kasama na. Kasi, ayun eh, may dot siya doon. So, yan. So, that should be the range. Nagets nyo? Based sa graph? Apo. Kung itong negative infinity to 5, magiging posible lang yan kapag kahit dapat walang butas ito eh. Kung magatugtong dyan.
Or kahit pa merong, basta kung ano man yung graph na nandyan, magiging ano yan, magiging in between in between. I'm talking here in between. So, magiging kasama yon. Pero since wala yan, so dapat ito yung, ito. If without, ito. So, dapat ito yung sagot. Okay? Next. O, ito. Anong domain nito? Sabi niya. Domain nito is from lahat naman kasi ng value na x. Pero ano yung range niya? Kasi nga based din sa graph. If you will substitute ito. Sabi niyo nga yung x squared, di ba? Lagi siyang greater than or equal to 0. So, pwede siya mag-0. Kaya itong 2x squared, ang pinakamalit na yung 2x squared minus 1. Kasi pag nag-0 yan eh. Kasi pwede kasama ang 0, di ba? Pag nag-0 yan, start ka na with negative 1. So, from negative 1 to positive infinity. Yun ang range. Nakuha? Gets nyo? Kasi ito, greater than, di ba, 2x squared yan. Pag 0 yan, 2 times 0 squared minus 1. So, negative equals negative 1. Negative 1 ang pinakamababang value nito. That's why the range will start from negative 1 to positive infinity. That is the range for number 2. Now, itong number 3 naman, yan, sabi niya, domain 0 to 8. So, ibig sabihin, sa substitute ko ang 0 dyan, anong sagot? Di 0. Pinakamababa. Hanggang 8, sa substitute ko ang 8 dyan. So, 960. So, that's the range. Kasi sabi niya, yung t daw natin is from 0 to 8. So, the values of your t here, yung domain natin are from 0 to 8. Kaya, ito yung ating domain. And if you will substitute the values of 0 at 8, you will get values na 0 at 960. Kaya, yun ang range. O ano? Ito, domain. Anong domain? Pag domain, bawa mayroon kayong rational functions. Nag-aralan nyo yun, di ba? Pag mayroon kayong rational functions. Ang domain, yung x value na hindi magiging undefined yung function mo. Kapag rational, so look at the values dito sa baba na magiging undefined siya. Yun ang hindi kasama sa domain mo. Kaya x is not equal to 2. Nag-gets niyo ba? Halimbawa, meron akong 1 over x plus 4. Suppose this is my function. So what is my domain? Ang domain ko dito, x is not equal to, ano? Uy! Negative 4. Negative 4. So that's the domain, no? Kung meron akong x squared, f of x equals 1 over x squared minus 4. Anong domain? X is not equal to 2. 2 lang ba? And x is not equal to negative 2. Okay? Kasi you can factor x squared minus 4 as x plus 2, x minus 2. So magiging 0 yan kapag ang x mo magiging 2 or kaya negative 2. 2 or negative 2. So hindi na magiging undefined yung function mo for those values of x. That's why hindi sila pwedeng maging 2 at saka negative 2. That is the domain. Now, ano ang range? If you have a function like this, no, never ito magiging 0 kasi 1 sa taas eh. So, that's why your y here is not equal to 0. These are asymptotic. Di ba? Meron kayong mga ganon. May have the horizontal asymptotes and the vertical asymptotes. Sa ano nyo, rational functions ninyo during sa GenMath ninyo, meron yan. Di ba? Di ba meron kayong ganyan sa GenMath? Hello? Hoy, magbingi-bingihan na kayo. Next, ano ba tayo? Next dito, anong domain? Ayan, domain natin from negative infinity hanggang dito lang sa 3 sabi niya. Pero, hindi ka, yung gano'n natin. 4 na kasi doon eh, dapat mali. Dapat baka 2.5 yan. Unless nakadikit dito. Kumulang. Nakita nyo ba? Sorry sa sa mga correct natin, makikita nyo. Nakita ba? So this is 3. It's from negative infinity to 3. Kumulang yung drawing. Hanggang dito sa pagitan. Now the range.
Ang range niya, ibig sabihin, wala kayong graph dito sa baba. So, ang range ninyo from 0 to positive infinity. Close ang 0. Okay? Uy. Ano na magiging exam nyo? Dominant range lang. Ano? Kaya? Yes po. Tapos itong composition of functions, what you do, yun nga, kamukha na sinasabi ko kanina, na all you have to do is just substitute the values. No? So kung meron kayong f of g of x, yung g of x mo na function definition niya, yun lang ipapasok dito. Equals f of g of x, parang meron kang, sorry, this should be f of x squared, kaya 2 times x squared, kaya 2x squared. Yan, ganyan. So g of f of x, ibig sabihin kung ano nakandito sa loob dito, so what is f of x? That's 2x, g of 2x. Then you have to substitute kung ano man yung value x doon. Okay? I think kaya nyo na ito. Composition ng functions. Okay, dominant range. Meron bang ASAQs yung mismo sinad ko sa inyo? Hoy. Meron. Meron. O yan, sabihin nyo pa agad. Para meron naman mga sagot yan, no? Ito tayo. Functions and their graphs. So, sketch the graph. Alam niyo ba kung paano gumawa nito? So, all you have to do sa Cartesian plane, di na ako, kung paano kayo mag-graph ng function. Pero I just want you to be familiar with the different functions. Ano ba dito? Yeah. So, different functions. Gusto ko kasi para makita ninyo na kaagad. So, alam niyo na kung ano yung magiging tsura ng functions niyo. Okay, the first one here is the constant function. Anong itsura ng constant function? Ang constant function, it's of the form f of x equals c. So, anong domain niya? Ang domain niya, all real numbers, pero ang range niya, yung silang. Diba? That's a single value ang range mo. Kasi yun lang naman pinuntahan nila. So, the constant function, it's, actually, ang constant function mo, ang kanyang slope is equal to 0, no? Kasi, hindi magbabago yung, yung change, hindi magbabago yung y mo. Change in y over change in x, eh. So yung y mo is always constant as c. Is a horizontal line. So ang graph ng constant function is a horizontal line. Kaya halimbawa, meron kayong y equals 7. So anong itsura ng graph na yan? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So this is just a function. No? F of x equals 7. So it's a constant function. It's a horizontal line. Okay? Now, y equals, yung x equals value, bawa, x equals 3, x equals 4, that is not a function, no? Kasi it's a vertical line. But the horizontal line, it's a constant function. Yeah. Hoy. Identity function, this is where in the value of x is equal to the value of y. Kaya diretso lang siya in the middle. That's the identity function. Ang slope niya is equal to 1. Now, yung kanyang kabaligtaran ay yung ano niya, syempre yung dito. But sa f of x equals negative x. But the identity function is the line wherein your x is equal to your y. That's identity function. Square function, yan. So, kumbaga sa ano, pag meron kayo nakita f of x equals x squared, alam mo na kaagad na ito. Ganito siya. It's a parabola that opens upward. That's the picture of the square function. Actually, lahat ng quadratic functions are parabola. No? Quadratic functions, I'm talking about quadratic functions, ibig sabihin, the exponent is equal to 2. Lahat sila sa parabola. Parabola ang kanilang graph. Functions, ha? So, again, for example, what is if f of x equals x squared plus 5, so, it's still a parabola. Kaya lang, ang graph niya ay dito. Magmamatch siya pag 0 ang 5. 1, 2, 3, 4, 5. Here. It's like this. Ganun pa rin, pero doon ang graph. Sa 5. Kung x squared minus 5 naman, dito siya sa baba. Ano ba ako? Yeah. Sa baba naman na pag ganun. That's it, no? So pag meron kayong square function, meron kayong nakita na quadratic ito, so you expect that your graph is a parabola. No. Now, kapag naman cubic function, by the way, before do sa
identity, you have the linear function. Kaya linear function yan kasi ang graph mo, it's a line. No? So yung mga lines natin, for example, y equals 3x plus 7. So you expect that this graph of this function, it's a line. Ang slope niya ay 3 at ang kanyang y-intercept is equal to 7. So that's a linear function. Okay? So linear, quadratic. Now, next ngayon, meron kayo cubic function. So this is a cubic function. Anong tsura naman ng cubic function? Anong tsura? Guys, anong tsura ng cubic? Uy, so kayo pa. Mag-walk out na ako dito. Ano? The cubic function, anong tsura? Pag 3 naman yung power dito, you expect ng graph mo, it's what? Anong tsura? Hello? Oh, Pa-wave po, ma'am. not necessarily pa wave, pero ano siya? It's like an S. Opo. It's an S shape. Meron sila, kumbaga, meron kang para siyang pababa dito, but then afterwards, bigla siya tataas. That's a cubic function. So kahit pa ano yan, basta cube siya, you will expect na parang letter S, parang bulatin ng or snake na gamanon yung ano nyo, yung graph niyo if you have encountered cubic function. Now ito, absolute value function, it's a V shape. Unlike the square function, it's a parabola. The absolute value function, it's a V shape. V yan lagi ang kanyang shape. So makikita nyo dito that ito, lagi siyang paakyat. Actually, pwede naman siya pababa, depende sa graph mo. But then you see here, magkapareho yung values nila, yung kalahati from the dito sa pinakadulo, dito sa point mo dito. Now, this absolute value function, the domain, all real numbers, pero ang range mo is from 0 to positive infinity. Square root function, yan. So, para siyang half parabola na opens na sa left or sa right or sa left ang kanyang ano. So, this is a square root function. So, f of x equals square root of x. Hindi ka pwedeng magkaroon ng x equals y squared because this is not a function. Kasi ang graph niyan, it's a whole parabola that opens to the right. But then that will not be a function kasi nga by vertical line test, meron kang mga intersect na dalawang point. So, this one is yung kalahati lang ng parabola. Kaya half parabola ang sinasabi. No? It's a half parabola. So, this one is a square root of x. Negative square root of x, syempre sa baba yun, pag ganun. No? Sa baba. Okay? So, now the domain from, ano lang yung pwede mo dito, from 0 to positive infinity kasi hindi ka naman pwede magkaroon ng negative na square roots. At ang range mo is from 0 to positive infinity also. Kasi wala namang graph dito sa baba ng y. Reciprocal functions. So, ito yung mga importante rin na gusto kong ma-encounter ninyo, no? So, we have the y of 1 over x. Ang graph niya, ito. So, dalawa sila. So, isa dito sa first quadrant at saka sa third quadrant. It's 1 over x. Ang graph niya. Ang meron kang 1 over x squared, anong graph niyan? Ang graph naman ng 1 over x squared, pareho dito sa taas. Asymptotic lahat sila dito. So, graph niya ganito. Okay, sorry. Ano ba yan? The graph, ang 1 over x kasi dito lang sila, separately. Now, ang 1 over x squared, since positive lagi ito, kaya ang graph mo, it's always on the positive y-axis. That's the graph of 1 over x squared. Now, alalahanin niyo itong mga ganitong klase ng functions kasi later on, you'll encounter this, especially when you're observing limits of functions. So, babalik-balikan natin itong mga to. That's the reason why in-introduce sila dito sa preliminary parts. So, okay? Before we go to piecewise functions, questions muna. Guys, are you still there? Yes po. Sigurado kayo? Before we proceed with the piecewise functions.
Tanong. Meron pa tayong activity Wala po, na ma'am. supposed to be check pa natin, di ba? Sige, before we go to the piecewise function, stop share ko muna to. Let us check your activity, portion of your activity. Buksan natin yung ibang ginawa niyo. Kayo mismo, sino ang gusto mag-volunteer? Classwork. Okay, activity 1. So, answers. So, yung mga nag-turn in. Yung pa dito, may kasama sila na groupmates. Kaya, magkasama na lang sila dito. Nakikita niyo ba yung share screen ko? Yes po, ma'am. Yes, ma'am. O yan. So, yung iba, wala sila, di sila nag-turn in. So, ibig sabihin, either di sila nag-submit or meron silang ka-share na groupings, no? Nakagrupo. Kapag magkapareho kayo, so isa na lang, na parang hindi na paulit-ulit yung pagsisend niya. Oh, wait lang. O, kaninong gusto ninyo? May importante message kayo sa group. Sis lang, ha? Sis lang, kahit nakikita niyo ko. Okay. Ano? Maya na yun. Sino mag-volunteer from the group? Na-check natin yung work ninyo. Uy, ano? Magpapashuffle tayo? Ano tayo next time? May mag-will of names ako susunod, no? Sino? Anybody? Para at least, hindi, di ba sabi ko nga naman sa inyo, hindi naman ito, wrong or what, para lang alam natin kung tama, mas ang ganda nga. Para alam nyo kung tama yung pinagsusulat nyo. Anybody? Jo Marie po, kalma. Asa ba si Jo Marie? Saan ito sa kanya? Wait ah. Andito ba yung sa kanya? Kalma. Saan ba? Taas? Parang wala naman. Tama naman yung tinitingnan ko, no? Baka mga hindi sa inyo pala to. Andito Kay ba? ano na lang po, ma'am. Kay Jesseline na lang po, Pedjong ko. Wait. Mayroong nagpa-admit. Pigeon ko, Jesseline? Opo. Andito ba si Jesseline? Jesseline? Ma'am. Oh, sa iyo? Jesseline? Desamparado, Pigeon ko. Mabuksan natin sa'yo. Sige po, ma'am. Kahit mali po. Oh, wala namang ano. Dito na sinabing mali, ah. Oh, yung mga works nyo. Para alam natin. Yun nga lang. I-zoom in ko. Kita nyo ba? Nakikita nyo? Pinjong ko. O yan. So, number 1, active relation is a set. So, I asked you to, ano ba tinanong ko dito sa inyo? Come on, ano na tayo? Mag-usap na tayo. Kasi gusto ko nagkakaintindihan tayo ngayon. Kaya kayong mga activity niyo yung gusto kong buksan natin. Para kayo, you're free to to discuss or to comment on your work, on the works of your classmates. Hello? O, bayaan ko yan kung di kayo mag-check yan. So, dito sa number 1. So, ano ba tanong natin dito sa number 1? First question, ano ba tanong natin? What is the difference between relation and function po, ma'am? So, what's the difference between a relation and a function? So, sabi mo dito, a relation is a set of ordered pairs, while a function is special type in which each element of the domain is paired with exactly one element in the range. Oh, yun ang definitions natin. But what's the difference between the two? Any set of ordered pairs is a relation, that's correct. But if you have a function, dapat yung ordered pair mo yun, the first component or special type of relation, okay naman, in which
in which each element of the domain is paired with exactly one element in the range. Alright? Okay naman. Medyo kulang lang dito is that wherein no two ordered pairs have the same first component. No? So pwede yun. Kasi para bang nagdi-differentiate kayo eh. Nagdi-differentiate ka. Sabi mo, a set of ordered pairs siya. Pero syempre, if it's a set of ordered pairs, the function is also a set of ordered pairs wherein the first component is not repeated. Parang pwedeng ganun lang. Pwede in your own words, no? Hindi naman kailangan na i-pattern nyo or ano nyo sa book or whatever. So how do you understand the difference between the two? Kasi nga, alam mo na sa relation is any ordered pair, but then a function is also an ordered pair wherein the first component is not repeated. Para mas klaro lang na ano dito. Pero okay lang naman to. No? Jessa, thank you. Tapos, how about the others? How did you define ano? O pareho lang, o hindi ko alam paano. Speak. Ano pa ba yung gusto nating check dito? When a certain, ano ba question number 2? When a vertical line test intersects the graph of a relation many times, it implies that there are multiple outputs indicating that the relation is not a function. All right, correct, number 2. Number 3, determine whether the relation is a function. Then, what's your question number 3? Jessa? Uy, matugtog na ko ata. Ako nabubore sa sarili ko dito. Wala akong kausap. Ang dami-dami nyo, out ko kayo lahat ng ayaw magsalita. Hoy. Yes, Kesha. Hello po, ma'am. Yung pong question sa number 3 is, how can you determine if a relation is a one-to-one function? Oh, okay. So how can you determine if a relation is a one-to-one function? Yes po. So, paano yun? Paano yung gagawin mo? So how can you determine the relation is a one-to-one function? My answer po is, it is easy to determine if the function is one-to-one, and also if it passes the vertical line test or either both vertical or horizontal line test. If it's a function, to determine it's a function, it pass the vertical line test. Now, if it's to see if it is one-to-one, if it passes also the horizontal line test. No? Apo. Okay. So, yun. So, kailangan parehong vertical and horizontal line test. Or, meron kayong notation, di ba? Meron kayong, if f of x sub 1, suppose f of x sub 1 is equal to f of x sub 2, then you have to show that x sub 1 must also be equal to x sub 2. So, this is the way how to show that two functions, or, sorry, the function is one-to-one. So, yun. No? So, suppose f of x sub 1 is equal to f of x sub 2, then you need to show that x sub 1 is equal to x sub 2. If it satisfies this condition, then your function is one-to-one. Halimbawa, meron kang f of x equals 5x squared, 5x, for example. So, how could you know if it is one-to-one? So, suppose meron kang f of x sub 1. So, paano ba ang f of x sub 1? Isa-substitute mo lang doon. 5x sub 1. Meron kang f of x sub 2, equal yon 5x sub 2, kasi substitute ang x sub 2 doon. Diba? Now, sabi natin, suppose f of x sub 1 is equal to f of x sub 2. Ibig sabihin, 5x sub 1 is equal to 5x sub 2. Since equal ito, you can now say that, siyempre ba na naman mag-cancel by 5 both sides. X sub 1 is equal to x sub 2. So, therefore, this function is f of x equals 5 is a one-to-one function. Okay? Now, however, for example, if I have f of x equals x squared. O, sabi natin, what is f of x sub 1? F of x sub 1 ko ay x sub 1 squared. F of x sub 2 ko ay x sub 2 squared. Ngayon, sabi natin, x sub 1 squared is equal to x sub 2 squared by our assumption. Di ba? Sigurado ka ba na x sub 1 ko equal sa x sub 2? Halimbawa, 4. Suppose meron akong x sub 1 ko ay 2.
x sub 2 ko ay negative 2. Ni-square ko si x sub 1. If I will square x sub 1, it will become 4. Pag ni-square ko si x sub 2, magiging 4 din. Now, look at this, no? F of x sub 1 is equal to f of x sub 2. Both are equal to 4. Pero x sub 1 ko is not equal to x sub 2. Nakita nyo? Both, yung f of x sub 1 ko ay 4, yung f of x sub 2 ko ay 4 din. So, equal sila. Pero yung x sub 1 ko, hindi siya equal sa x sub 2. So, therefore, I can say that f of x equals x squared is not 1 to 1. So, those are examples of stating lang, to show lang if a given function is 1 to 1. Number 4, anong question number 4 naman? Ayan, yung domain, no? Domain ni ano kasi? X ba? Tsaka x, tsaka square root of x, at tsaka cube root of x ba? I'm not sure. Want the question? Yes po, ma'am. Okay, Cube root of sabi dito, cube root at tsaka yung square root. So discuss the difference in the domain. Now, here yung domain mo dito sa cube root, ang domain mo dito, all real numbers. Kasi pwede naman ng mga negative. Diba? Pero dito, sa square root of x, hindi ako pwede magkaroon ng negative values for your x here. Kasi wala namang square root ng negative numbers. That's why ang domain nito, start ka lang with 0 to positive infinity. Kaya, ganun siya. 0 to positive infinity. This is the reason why. Kasi nga, because the square root of x will be undefined for values of x that less than 0. Unlike here, all values of x in R can be is defined for square root of cube root of x. Nagets nyo? So what expression needs to find a value and the square root of x, and to find a value that will make the expression defined. Okay, so dapat maging defined siya. Correct, no? So magiging undefined kasi to if your x is negative. Is a negative number. Okay? Tanong. Questions? Tapos letter B ba? Anong dapat tanong ko sa inyo? Mga examples. Sige, tinunan natin mamaya. Ito ata mag-operations lang to eh. So I think okay na. Wait ah. Hindi ko ata stop share ko muna. Ayan, buksan ko ulit. Sige, yung activity na lang muna mismo ang tingnan ko para lahat kayo. Okay, so eto, letter B. Sabi ko kung napahirapan yung sarili ninyo, no? So either give me an example of the following, no? So of a relation that is not a function. So any relation that is not a function, pwede kayong gumawa ng x equals y squared. So this is a relation, it's not a function. No? So pwede kayong gawa ng or pwede kayong mag-graph. Gawa kayo ng circle. So this one is or an ellipse or a parabola. This one is a relation but it's not a function. No? For number 1. 1-to-1 but not onto function. Okay. Ito kasi itong mga to, itong number 2, pati itong mga to, depende sa definition ninyo. 1-to-1 but not onto. Halimbawa, ng functions natin na 1-to-1 pero suppose ang f of x ko equals to x. Meron akong function. Wait. Define ko muna. Depende kasi sa definition natin. Kasi onto na to eh. Suppose ang function ko, it's from, pamukhan sa nina, R to Z lang. Ang Z kasi is the set of integers. No? The set of integers. Ang f of x ko ay, o kaya, hindi siya ganyan. Wait I'll think of Z to Z na lang. Z to Z.
Suppose ang function ko ay 2x. Yeah, 2x. Yan. So, ibig sabihin, integers to integers. You know what integers are, di ba? Wala kayong fraction. Okay? Are you with me? Yes po, ma'am. No? So, ibig sabihin, ang x ko, ang aking domain, all integers. All integers, we have the negative integers, the 0, and the positive integers. Now, ang kanilang range, all positive, makita nyo ito, even integers. Kita nyo? So, this one is 1 to 1, no? So this one is 1 to 1, integers to integers yan. So, pag nag-substitute ako ng value ng x dito, pwede kayong mag-test, no? So, if 2x sub 1 is equal to 2x sub 2, then x sub 1 is equal to x sub 2, di ba? So, pag nag-substitute kayo dyan, so this one is 1 to 1. Now, this one, is this onto? The question is onto. Kasi lahat naman ito, z kasi yan eh. Ang onto, sinasabi ng onto, lahat ba dito, pag kinuha ko yung pre-image niya, meron ba doon? No? Ang 1 to 1 kasi ganito, ang proof natin for 1 to 1, if f of x sub 1, sabi nga natin is equal to f of x sub 2, then x sub 1 is equal to x sub 2. So, bawa yan. So, 2x sub 1 is equal to 2x sub 2. So, you can now divide both sides by 2. So, legit naman yon. So, x sub 1 is equal to x sub 2. Therefore, it's 1 to 1. So, that's how you determine or you illustrate if a given function is 1 to 1. But then, what if sa onto? Sa onto, dito papasok yung tinatawag natin inverse functions. I don't know if you have discussed that concept kay Sir Jesse. Pero sa inverse kasi, sinasabi niya na for every, hahanapin mo yung f inverse. Hahanapin ko yung f inverse ng x. Yung f inverse ng x ko, dito, nanggaling. Yung x ko, dito, kasi f of x yan eh, f of x. From the domain to the range, you have the f of x. Pero yung pabaligtad, that's the f inverse. Yung x naman ngayon, magagaling dito sa z. Papunta ngayon dito sa z ulit. That's the f inverse. Eh, yung f of x ko ay 2x. Napakaandali naman para hanapin ko ang f inverse. Anong f inverse niya? Pag yung number, kinuha ko dito, magiging 2x. Mag-multiply ako ng 2. Para ibabalik ko siya sa original, anong gagawin ko? Doon sa number na yon. Ayun yan. Nag-multiply ako ng 2 para makuha ko yung number. Para ibalik ko siya sa original, anong gagawin ko doon sa number? Divide. Magdi-divide ka. Magdi-divide ka ng 2, di ba? Yes po, ma'am. So, ibig sabihin, x over 2. Kuha niya? So, yung f of x is equal to 2x, then the inverse is f inverse of x. Itong x dito, yung x dito, manggaling sa z, papunta sa z. Walang problema. Pero dito, yung x dito, nanggaling sa z. Yung x over 2 ko ba, siguradong element rin pa rin ba siya ng z? Kapag meron akong x dito na integer, ang x over 2 ko ba, sigurado ba akong integer siya? Integer din ba ang x over 2 kapag integer ang x? Give an example of an integer. Give an example of an integer. 1. O di kung 1 yan, 1/2 ko, integer pa rin? But what about integers? 1/2 ba integer? Hindi na. Hindi. So, yung x dito na manggaling dito, integer. Pero yung 1/2 ko, hindi na siya integer. Diba? So, ibig sabihin, this function is not onto. Okay? Pero, so this function, yung kanina natin, f of x is equal to 2x, is not onto if this is our definition. Pero halimbawa, ginawa ko yan na instead of z to z, it will become r to r. Walang problema doon sa 1 to 1 kasi nagsasubstitute, nagka-cancel lang kayo. Pero sa onto, look at it, no? If x is a real number here, real number na tayo ngayon. Yung bang x over 2 ko, real number din. Set of real numbers. Ibig sabihin bang set of real numbers? A set of real numbers is divided into 2. You have the rational and the irrational. Under the rational, meron kayong integers at mayroong fractions. So lahat ng fractions rational.
At lahat ng rational, real. Therefore, kung ang x ko dito ay real number, ang x over 2 ko, real number din ba? Hello? Oy. Ano? Real number din ba? Kamukha nung kanina, yung 1/2, sabi nyo hindi siya integer. This time, kung 1/2 yan, real number bang 1/2? Opo. Yes. Therefore, kung ang definition ko it's R to R, this f of x equals to x will become onto. Naintindihan niyo ba? Depende yan sa kung ano yung definition niyo ng domain at saka ng range ninyo. Do you follow? Yes po. So, yun yung dito. Kasi pwede kayong magkaroon. Naglagay kasi kayo doon sa, tingnan ko yung mga sagot nyo. Naglagay kayo ng mga examples, pero hindi ko, kasi pwede naman kasi functional notation or graph. So, pero hindi ko naman maintindihan kung ano yung ibig nyo sabihin doon. Kasi kailangan nakadefine pa rin kung ano yung pinag-uusapan nyo. Kung nasa R ba kayo o nasa integers or rational. Kasi nagbigay kayo ng examples, pero pwede siyang maging on-to, pwede siyang hindi. Pwede siyang maging one-to-one, pwede siyang hindi. Depende kung saan kayong definition nakatingin. Nag-gets nyo yan. Halimbawa, yung meron ng e to the x doon, ang graph ng e to the x is not onto if ang pinag-usapan natin is R to R. It's the same thing as logarithmic NL of x. It's not onto if it's R to R. Kasi the graph of the exponential and logarithmic, hindi. Logarithmic function, it's onto. Pero ang e to the x, it's not onto. Kasi yung inverse niya na ln, kabantod ako. The inverse function. Basta depende sa ano nyo. Kasi, this one, may nagbigay ng ganito. Okay lang naman. Pero kung titignan natin yung function ninyo from R to R, so, okay, the domain, it's one-to-one, yes, no? Now, how about the onto-ness? Hindi naman inverse function niya. Ang inverse function mo, inverse function of x is ln of x. Yan. Kaya lang yung x natin dito, di ba? All x here are dito nang galing. Sa R. But then, take note, no? For every ln doon sa x mo, dapat kasi R plus ito eh. Ito, hindi siya magiging function kung R to R yan. Kasi ang x natin sa ln, yung x natin lagi siyang positive. So, kung mayroon ka bawa, R plus to R, or R to R plus, ito, this one is one-to-one and onto. Ito, for every, tama naman, R to R plus, kasi pag nag-substitute ka ng real number dito, lahat naman positive. No? And then pag nag-substitute ka ng mga positive numbers ito, you can have all values of R. So this one is both one-to-one and onto. Pero halimbawa, baragtad naman, what if I have here R plus to R? Wait Tapos ang aking function ko ay ln of x. Yan. Suppose yan. ln of x R plus to R. So yung Lx natin dito, lahat to positive. Diba? Tapos magkakaroon ka ng mga negative dito. Now, the inverse function, it's e to the x. Pero, ano ba siya? I'm thinking. Oo. Onto rin ba siya? Ang graph kasi kasi depende sa definition eh. Ang graph kasi ng e to the x mo dito, pag 0, ang e to the 1 ay 2 point something. Ang e to the 0 ay 2 point something. Yan, ang ganyan siya. This is the graph of e to the x. Tapos, ang graph naman ng ln, it's somewhere here. Ayan. It's for the ln, the logarithmic functions. So, mapapansin nyo dito, wala kang, kung R to R yan, yung dito mo, yung mga values mo, yung range mo dito, if R to R, kasi R plus yan, ang range mo. If yung positive R yan, so mayroon ka mga hindi kasama. So kung R to R yan, hindi siya magiging onto. Kung
R to R plus yan will become onto. So, yan ibig sabihin. Kumbaga sa ano, kailangan i-check mo muna kung saan yung domain of definition, yung definitions mo of your functions. No. Now, kung gusto niyo naman i-ano dyan, pwede naman na i-graph nyo, ipakita yung mga examples nyo. A function whose domain is 0, 1, 0 and 1. So, 0 at 1 lang to. Hindi siya 0 to 1. So, kung 0 and 1 lang, sabihin, meron ka dito, isang point lang dyan, pwede yan. Tapos, domain to ha, domain lang. So, meron ka dyan at saka 1. 1 yan. Pwede kung dito ilagay. Domain lang. Ang magiging value ng x ko ay domain lang. Yan. So, this function. Or pwede rin na, meron na function siya, no? Wait graph, no? A function whose domain. Itong number 4. So, meron ka na, ang kanyang domain daw ay 0 at 1. So, pwedeng ito, naglagay ka lang dyan, that's already a domain. Tapos 1, ito, kahit anong ano nito na 1. So, pwede ka magawa ng ano dito. Ay, 1 ma. 1 lang yung x ko, no? Hindi pwede. Hindi siya pwede. Ganyan lang. Sorry. Domain lang. So, ibig sabihin yan. So, that's it. Hindi ako pwedeng mag-drawing ng ano ng line. Kasi hindi siya magiging ano. Naintindihan nyo? To number 4, a function whose domain is 0 at 1. Yun lang yung kasama. Hindi ka pwedeng maging 0, 0, 0, 1, 0, 2 kasi hindi na yung magiging function. Hindi rin pwedeng uulit ang 1. Are you with me dito sa number 4? Hoy. Guys. At sure kayo, balik ko nyo na ako. Mag-stop share ako dito. Hanap ko na rin kayo. Hoy. May tutod na kayo. Uling kayo na ko kene. O, hindi ko na i-discuss ito. O, mag-test na tayo. Para, ano na, baka parang nabuboard na kayo na ayaw nyo nang makipag-cooperate. Yung iba, nag-leave na, siguro, hindi na rin interesado. Okay lang kayo? Opo, Opo, ma'am. ma'am, okay lang. Sigurado kayo, ha? Kasi, dada ako ng dada dito na hindi ko alam kung nakikinig kayo. Now, itong number 4 dito, sabi niya kasi domain. Naiintindihan niyo ba yung question natin dito? A function, domain lang niya 0 at 1. Kaya lang, hindi kayo pwede magkaroon ng ordered pair sa uulit ang 0 at 1 kasi hindi na siya magiging function. Kaya ang posible lang nyo lang na maging graph dyan or function dyan ay yung point lang na 0 siya dito at saka 1 siya dito. You can basta 0 ang pwede siya dyan or pwede rin dito. Pero kung nandyan yung isa, hindi dapat wala yan dito. Isa lang. Kasi by vertical line. Now, if nandyan ang 1, pwede dito ang 1. I cannot draw a line. Naintindihan niyo bakit hindi ako pwede mag-draw ng line? Uy, naintindihan niyo ba bakit hindi ako pwede mag-draw ng line? Na? Kasi nga, kung nag-draw ako ng line dyan, ibig sabihin, bawa nag-draw ako ng line dito, 0 at 1. Bawa yan. Kasi 1 ang katapat, di ba? Yung mga numbers dito, kasama na yan sa domain mo. Kaso ang sabi niya, element, hindi siya open interval. It will be 0 at 1 lang. 2 points lang. So it means to say that all you have to do is create a graph wherein 0 at 1 lang yung katapat ng point. Kaya pwede kayo mag-draw ng iba't iba na katapat ay 0. Pwede dyan. Tapos katapat ay 1. Pwede dito. O yan, basta katapat ay 1. Kung 1 ito. 2 points lang. Na ang katapat nila 0 at 1. That is the only function you can make. Albawa ito, this one, ano bang graph niyan? Bawa 2 ito. Tapos ito ay 3, 4, for example. So, ibig sabihin, ano mga values mo? 0, 2, at saka 1, 4. So, this is an example of a function whose domain is 0 and 1. Gets nyo? Yes Pwede ako po, gawin ma'am. another function where 0, 5, at saka 1, negative 3. Yan. So, 0 at saka 1, domain nila. So, that's an example of a function whose domain 0 and 1.
Now, range nito, 5 to infinity. Ayan. So, pwede kang gawa ng graph. From 5 to infinity. 1, range na. 1, 2, 3, 4, 5. So, pwedeng gawa ka ng parang absolute value function o kaya a line. So, that's it. So, from 5 to infinity. So, that's a function. O kaya, ang range niya, no? Ang range niya, pwede kang square root function. Square root of 5, no? Start time with 5. So, x minus 5. Yan. So, y equals x minus 5. This is an example also ng 5 to positive infinity ang range. Wait. Pali ako. Pag 0, square root of 5 pala yun, no? 25 sa nako. Range, no? The values is equal to ano? Baliktad ako. So, this should be 5 ang range, no? Dapat 5 ang kanyang start. So, 25. 25 minus x. Sorry. So, this should not be like this. Wait, may nakaharang yung mga nagpapa-admit. Sorry, this should not be the function. Pwede siyang ganito. Or gawa ka ng, ano ba maisip mo na function? Pwede naman kasing graph di ba? So, functional notation or graph of the function. Basta 5 to positive infinity ang range, ibig sabihin doon sila, pwede ka rin nang gawa ng, basta 1, 2, 3, 4, 5. 5 pa bawa to. So, pwede siyang diretso dito. Or pag ganyan. No? So, it doesn't matter. Basta importante, 5 to infinity. Sorry. Hindi yan. Nagkamali naman ulit ako. Kasi 5 to infinity pala. So, 5 to infinity. Pwede 1, 2, 3, 4, 5. Pwede siyang nakaganyan. So, ibig sabihin, from this 5 to 1. That's the range. No? Pero the domain here is from 0 to positive infinity. The domain here is from negative infinity to positive infinity. Based sa graph natin. So, those are examples of functions. Ito, kaya nyo ng C, no? Kaya na ang C. So, may question pa ba sa letter C dito? Hello? May question pa ba sa C? Oy! Yes or no na lang? Wala na po, ma'am. Wala na po, ma'am. O sige, basta anuhin nyo lang para maramdaman ko naman o may kausap ako, hindi, no? O sa letter D. O, f of 0. So, what is f of 0 here? Based dito. Hello? Pinasagot ko. Okay, 1. Kasi yung nakatapat ng 0. 1. Okay? F of 2. Negative F of 2 is Negative 3. Okay. What is the value of x when negative 3? Kung negative 3, meron kang dalawa. No? Ang values mo ay negative 2 at saka 2. So those are the values for your x. No? F of x equals negative 3, sabi niya di ba? So ibig sabihin, ay ito yung nahanap mo, itong dalawa. So yung 2, negative 2 at saka 2. That's for number 3 na. F of negative 2, what is f of negative 2? Also same, no? It's just equal to negative 3. Nakukuha ba? Yes po. F of x equals 2. So, f of x equals 2. Meron ba? Dito, f of x equals 2. Tatapatin mo dito. Sinong katapat niya? 3 at saka negative 3. Alright? Nakuha ba? Yes po. Alright, sige. Next, domain and range. O yan. What's the domain here? Ang domain mo, again, pwede magkaroon ng negative. So, ibig sabihin, ang x squared mo, kailangan, ano pinakamalaki niya? Tandaan nyo, ang square root function nyo, ang range niya, it's always 0 to positive infinity, kasama ang 0. Ang square root function, square root, kasi 0 ang pinakamaliit. So, ibig sabihin, kailan ito mag-0? Negative 2 po yung x. So, mag-0 siya kapag
Negative 2. Paano kung negative 1? Mag-0. Ano pa rin siya? So, negative 2. Pero pwede kang magkaroon ng negative, di ba? Pero pinakamalaki mo is negative 2. So, ibig sabihin, negative 2. Pero, pwede ba negative 3, negative 4 dyan? Bawa kung negative 3 yan. Uy! Ano negative 3 squared? 9. O, minus 4, pwede. Maganda ba akong square root? So, defined pa rin ang function ko. Defined pa rin ba? Yes. Yes, defined pa. So, actually, this is negative infinity to negative 2. Pwede siya. But beyond, close ito. Pero from negative 2 to 2, hindi to pwede. Kasi pag maliit itong nandito sa loob ko, mag-negative yung sa loob. Pag maliit yung value ng x natin dyan, mas maliit, magkakaroon ng negative sa loob. Naintindihan nyo ba, guys? Hello? Yes po. So, negative infinity hanggang negative 2. Tapos ano? Ano naman sa positive? Positive 2 to infinity. Okay, good. So, from positive 2 to positive infinity. So, the union, ito yung domain niya, from negative infinity to negative 2, union with 2 to positive infinity. Okay? Ang range niya, it's always 0 to positive infinity. Paano bang nahanap mo, kailan ba magiging 0 ito? Magiging 0 ito kapag ito ay 2 at saka negative 2. So, lahat ng values between na greater, doon sa absolute value, no? Yung negative 2 mo, ng 2 ng 4 ng 2 mo, so hindi siya pwede. Kaya the domain is from negative infinity to negative 2, union with 2 to positive infinity. Okay, number 2. O ito. Cube root yan. So ang cube root free ka na. So anong domain? Negative infinity, positive infinity. Okay, negative infinity to positive infinity, or you can write this as R. No? Anong range? R. R din. All real numbers din. Okay? Sa graph, anong domain? Anong domain? Ang domain, ibig sabihin, anong values ng x dito? From what? From 4. 4 hanggang 8. 8. Pero close sa 4, open sa 8. O ha? Yes po. Apo. Anong range? From 2 to 8. 2 to 8. Pero open sa 2, Open yung 2. close sa 8. Close sa 8. Okay, gets? Yes po. Okay, next. Number 4. Anong domain? Ang domain, lahat ng values ng x. Hanggang saan? From? Negative infinity to 1. Negative infinity. Okay, correct. Negative infinity to 1. Close, no? Anong range? 0 to positive 0 infinity. to positive. Okay, correct. So, 0 to positive infinity. Ayan, natututo na kayo, ha? Dito, domain. Kita mo, dito may butas siya yan. So, ibig sabihin hanggang dyan lang. Sa kanyang portion yan. 2.5 siguro, no? So, the domain is from 2.5. No? 2.5 hanggang arrow yan. So, ibig sabihin, positive infinity. So, it will become negative 2.5 to positive infinity. It's a domain. Pero ang range, it's from where? From Negative 4 to 8. Negative. Negative 4 to positive infinity. Negative 4, positive infinity. Oh, sige. O, ayan. Okay, ngayon dito pinapasketch ko to. But before we sketch this graph and do yung letter G ninyo, ito siguro madali lang. Absolute value to. Absolute value function. To number 2 naman, this is a cubic function para letter S yan. Yung graph nito. Are you able to sketch the graph for this? 1 and 2?
Yes po, ma'am. Yes, no? Sigurado kayo? Ano? So, sa-substitute lang yan. So, mamaya tignan na natin. Sige. For that, balikan natin to kasi magpipiecewise tayo. Piecewise functions ito. But before that, okay, relax muna. Mag-quiz tayo. Quizzes lang to. Hindi siya recorded. No, for practice. So, bibigay ko sa inyo yung link. Are you familiar with the quizzes? Yes po. Open ko muna. So you're given 30 minutes at a maximum to do ano. Pero if you're done, so pwede na yun ang tapusin kaagad, then break kayo. We'll back at 3:30 para makapag-break kayo. Then balik tayo kasi nga hanggang 5 yung klase natin. For the piecewise. Wait Pagpahin na aking nagkakaroon ng problema. Sige, ganito na muna. Habang inaano ko yung quizzes, sige, break muna kayo for 10 minutes. Pagkatapos nun, 3:10 or before 3:10, isi-send ko na lang yung link dito. Basta mag-ano siya, then you are free to do it right away or mamaya na. Basta 3:30, babalik kayo para ma-check natin yung mga nag-sagutan nyo sa quizzes. So break muna tayo. Para at least makainom muna kayo ng tubig and relax muna kayo ng konti. So babalik tayo at 3:30. Post ko dito yung link dito sa group chat natin. Ay, dito sa natin? Sa chat box. The code for the quizzes. Okay? For practice. Before tayo punta sa piecewise. Okay. Sige.
Hello? Narinig ba ako? Yes po, ma'am. Parang nagmamalfunction ng quizzes ko. Kung sakaling, sige, break muna kayo, 3:30, no? Basta kung ano man yung ano. Na. Tatry ko pa rin siyang ano. Na, sige. I've been through a lot. My father killed my mother, and then I had to kill my father. That was hard. Probably even harder than having to kill a sister. Hello, na-send na yung link. So you can browse and then check your work afterwards, no? But we'll meet at around 3:30. Or basta, tinan ko muna kayo around 3:30 kung natapos kayo, no? Na-send na yung link dito sa ating chat box. Nakita na ba? Sasagot na po. Nandito na. Sige, hanggang 3:30 naman. Recording stopped.
Hello, nakita nyo na ba? Hello? Opo, ma'am. Tapos na po. Nakapasok Tapos na na po, kayo? Sige, sige. Okay, good na. So far, okay naman na result. Yung iba nga lang, medyo ano pa, no? So, konting kembot pa, no? Yung sa iba. Sige, 1 minute pa before we start our, yung ano din, continue our lesson. Wait lang. Kasi ang susunod ay sketching, piecewise functions. Okay, so settled na ulit. Hello? Are you done? Pwede na Yes, start po, tayo. ma'am. Sige, start ulit tayo. We will just continue our discussion, no? Dun sa ating piecewise function. Okay na kayo? Okay. So, now, dun sa piecewise kasi, para bang pagsasamahin na natin lahat, no, sa graph of the function. So, dito sa SAQ ninyo 1.5. So, piecewise siya kasi for every portion of the domain, no, meron kang graph separately dun sa mga iba pa. Now, here, for example, meron kayong tanong dito, what is f of negative 4? Ibig sabihin, this is the graph x plus 1 when x less than negative 2. X squared siya kapag from negative 2 to 2. And then square root of x for values of x that are greater than 2. Halimbawa, what is f of negative 4? So, negative 4, saan ka titingin ngayon? Kasi yung negative 4, belong siya dito, doon sa x is less than negative 2. So, all you have to do, gagamitin mo doon, will be the x plus 1. Nakuha nyo? Nakuha ba doon? Yes po, ma'am. Tapos, sa f of 1 naman, so since from negative 2 to 2 ito, so ibig sabihin, dito ka ngayon titingin doon sa x squared. And then for f of 4 naman, since dito siya belong, so dito ka titingin. So, halimbawa, what is f of negative 4? Substitute na negative 4 dito, so the answer there is negative 3. Ang f of 1 naman is what? 1 squared, so that's 1. And f of 4, it's 2. O ba? Hello, hello. Yes po. F of negative 2, ang f of negative 2 natin, dito ka parang titingin kasi nandun yung equal sign, no? So, f of negative 2, that's equal to 4 still. Tapos, ang f of 2, ang f of 2 naman, dito ka pa rin titingin. So, the answer is still 4. Okay? So, ito yung mga values na. Now, paano tayo mag-graph nito? So, start kayo lagi dun sa kasama pati boundary. So, yung mga values mo, makikita nyo, this one is x plus 1. This is a linear. So, kaya nga sinasabi ko, dapat at least familiar na kayo kung itsura ng graph. So, x plus 1 sa linear, so expect na ang graph nyo dito, it's a line. Yung x squared naman, it's a parabola. Kaya lang from negative to 2 lang. So, posibleng half ng parabola or buo ng parabola. Depende dun sa values ng functions mo, ng mga domain mo dito. And then here naman, greater than 2. So, it's a square root function. So, alam nyo na itsura ng square root function. So, ganun lang. Maging familiar lang kayo dun sa itsura ng mga graph ninyo. Okay, so start kayo lagi with negative 2 pababa. Sabi niya kasi negative 2, negative infinity to 2. Ito yung tsura. Kaya negative, so pwede kayo negative 4,
negative 3, negative 2. So, yan ang values mo. So, sa first ano ka, ang f of x mo, x plus 1. So, sa first one, ang sa substitute mo ay x plus 1. Sa second naman, pwede ka mag-start with negative 2 dyan. Kasi na pinaka-bound at saka equal siya doon. Pwede kang 0, 1, and then 2. Ang i-graph mo naman dito ay x squared. Tapos, pwede na start ka ngayon with 2 ulit. Kasi dapat kasama pati mga boundaries. 2, siguro 0, 1, and then 4. Kasi pa square root tayo. Ang i-graph mo naman dito sa portion na to, this is square root of x. Here, ang i-graph dito ay x squared. So, yan lang. So, all you have to do is just combine the graph kung napoproduce nyo dyan. No? So, what is, bawa, negative 4. Negative 4 plus 1, so this is negative 3. Negative 3 plus 1, that's negative 2. Plus negative 2 plus 1, it's negative 1. Okay ba? Tapos dito sa x squared, negative 2 squared, so that's 4, 0, 1, and then 4. Then sa square root of 2 yan, 1 point something, 1.7 something. Tapos 0, that is 0, 1, and then 2. So ito yung graph natin. So ganun na lang siya sketch yung graph. Yan po. Taas ko. Palit kasha. Ang space. So ang graph, syempre, medyo nahirapan ako mag-graph. Pero ang mga values ko are all, dito lang negative. Positive to. So pwede ako magtansya. So negative 1, negative 2, negative 3. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So the points are negative 4, negative 3. So this is a line. Kaya check nyo ha, kasi nga hanggang dito. So hanggang negative 2, so itong portion na to butas. No? Tapos dito, equal siya, so dito kasama. Tapos dito, butas naman itong portion na to. Pero isasagad nyo. Naya, hindi yung, for example, less than negative 2, start ka negative 1. Hindi ganon. Nag-gets nyo ba? Isasagad nyo, kaya sa portion na yun, parang butas lang siya. So, negative 4, negative 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Kaya, nagduduling ako. Tama ba yung tapat ko? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. So, tapos yung sa negative 3, 2, negative 2. Approximately lang, no? Negative 2, negative 1. So, yan. Pero ito, butas yan. Kuha niya. Tapos this one is a line. Okay, so that's a line. Okay? Tapos dito, sa parabola, negative 2, 4. 1, 2, 3, 4. Dito rin. Tapos 0. Actually, negative 1, it's also 1. So, pwede kong sama. Tapos 1, 1. Tapos 2, 4. Yan. So, this is a parabola. Parabola. This time kasama kasi ang negative 2 tsaka 2, kaya hindi ito butas. Nagets nyo, ha? Dito yung portion dito nakatapat na negative 2 sa baba, yun ang butas. Tapos dito, square root of, pag 2 yan, sabi square root of 2 is 1.7 something, no? So kung 2, 1 point mahigit. So dito, pero ito butas. Okay, tapos pag 1, I'm sorry. Saan ako? Oh, wait Pag 2 ba't 0 to? Oh, sorry, ba't nalagay ko to? Mali ako. Wait. Nagkamali ako dito. So, dapat 2, 3, 4. Hindi na ito kasama. Ba't sinama ko to? Very sorry dito. Kasi nga, ang kasama dito ay 2, pwedeng 4, kung gusto nyo, 9. Para nakita natin. Kasi square root function, so greater than 2. So, ito ay 2, ito ay 3. Yan. Mahaba nga lang to. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Here, you will have pag 2 higit 1. Tapos kapag 4, 1, 2, 3, 4, that's 2. And then kapag 9 ay 3. 1, 2, 3. Approximately lang. So, it's curve ito, no? Yan, pag ganyan. Okay, so that's it. So that's the graph of the function. Okay? Hello, guys? Uy. Naintindihan ba? Meron kayong sagot nito, mas maganda yung graph nito dun sa ASAQs nyo, no? Di ba? Opo, ma'am. Kaya lang dito, dinemonstrate ko lang kung paano nyo ginawa. No? Kung paano gagawin yung pag-graph ninyo. Now, yung number 2, as you can see, constant yung mga functions nyo. So, pag constant na ganyan, madali na lang sila i-graph. Kasi horizontal lines lang kapag mga constant functions. Di ba? So, nakita nyo dun sa discussion natin, kapag meron kang constant numbers, ano lang, horizontal line lang. So, ang graph ng g of x nyo, ano yung mga points natin? Positive 2. So, sa positive 2, negative 1, at saka negative 2. Now, lahat ng less than 0, so less than 0 yung x mo, 2, sabi niya. Graph niya ay 2. So, 1, 2, ito. So, it will be a horizontal line papunta doon sa negative infinity. Lahat ng less than 0, so it means to say, hindi ito kasama. Punta siya doon. Nakuha niyo? Negative 1 if x is 0. So, negative 1 if x is 0. If x is 0, negative 1. Isa lang. Kasi lang kasama. Kaya ito lang yung may dot. Now, negative 2 pag greater sa 0. So, negative 2 greater sa 0. So, ito naman yan. Ito naman, butas siya dito. Same din. Okay, so that's the graph for number 2. Okay? Yes, ma'am. Yes po. Okay, may questions? Wala po. O, tingnan natin yung ano ha. Yung sa activity ninyo. Yung sa activity, you're asked to sketch the graph. Letter G. O, tinan ko muna yung ginawa nyo. Yung sasagot nyo. Sorry. Dito na. Hanapan ko kayo na lang. Tinan ko yung ginawa nyo. If you did the correct graph. O, kaninang volunteer na gistinan natin doon sa activity. O, kanina gusto nyo? Tingnan natin. Doon sa sketching ng graph. Hello? Sige na, para mabilis na tayo. Kay Daniela po, Castillo. Castillo, Daniela? Apo. Anong number yon? Kanyang number. Ay, pag yellow, tapos nakapaikot. Sandali, iba na lang. Kasi na-download ko pa kailangan. Kanina pa yung nakapa-slant yung ano niya eh. Which one? Emmanuel? Late pa yung sa kanya. Sandali, yung medyo maaga. Nag-submit. Oh, sa'yo, Maev. Maeve po. Oh, Maeve. Zaira, yung sa'yo. Ano po? Tingnan natin. Yung graph mo. Sige po. Na, tingnan natin ha. Sige. Tama Anong po. number yung sa'yo? Hindi ko yung one in the... Oo, parang Sige po. hindi yung sketch na ng graph. Last version ba yon? Yung one po yata, hindi ko siya ginrap. Yung pangalawa lang po yung 2. Oh, ba't ganito yung mga graph nyo? Letter G, di ba? Opo. Ano ba yung letter G natin? Hindi nyo nilalagay kasi. O sige, tingnan tayo iba. Sinong gusto? Yung ano, yung mayroong given. Kasi hindi ko nakikita yung given. Si doon sa Jillian ano. po, Policarpio. Alam ko po may given na tayo.
Policarpio. Ba't alam mo? Tinignan mo yung sagot nila? Ha? Yellow naman. Ang sagot ng mata Di ko. po, Alam mo ma'am. ba? Ano po, ma'am? Di ba po by trio po? By Nag-trio po. trio. Nakikita nyo kaya? Tinan nyo kasi, kaya nga gusto ko sabi ko, so next time please, white, kahit likod lang ng papel na puti, no? Kahit naman scratch paper, basta likod ng puting papel. Kasi ang hirap mag-check pag yellow. Tapos pipicturean nyo, malabo yung camera. Ang hirap. Sakit sa mata, promise. Baka mamaya pag hindi na namin maintindihan, marunong namin kung ano nyo. No? Tinan nyo man. Share. O, kung kayo, zoom ko na to ha. O, kita nyo ba? Nakikita nyo ba? O isusum nyo pa yung kailangan yung ano nyo. Yung, diba? So, I hope you understand, no? Bakit kailangan na ano. Ano kasi given natin? Yung given natin, ito ba yun? 2x kapag less than 0. 2x kapag less than 0, x squared kapag from 0 to 3, x minus 3 pag greater than 3. O, yan. So, magpag ganyan, start kayo with doon sa baba. Kaya yung sinasabi ko. Pag less than 0, so start kayo with 0, negative 1, negative 2, pwede na yan tatlo. O, substitute niyo yung 2x. Kasi nga, ito yung x mo, tapos ito yung 2x. So, mag-substitute yung mga values. Negative 4, kita ba? Negative 2, tapos 0. So, that's the first graph. X squared kapag from 0 to 3. Pwede mo na isunod dito, 0 to 3. 0 to 3. Kaya lang start ka 0, 1, 2, hanggang 3. Yan. So, dito naman, ang sa-substitute mo ay yung x squared. Kasi 0 to 3 eh. Start ka with 0 then. Tapos ngayon, dito, greater than 3. So, start ka sa 3. No? Sa 3 naman. So, 3, 4. Pero may square root para mas magandang makita. Tapos kung x minus 3 ba to? Hindi ako sigurado. X minus 2. Uy, na ano yan? 3 ya? Kung 3 siya, pwede siyang start ka with 3, 4 para 1, square root ng 1. Para makuha mong 4, 7 to. Pwede 7, no? Para at least meron mo lang perfect square root. So, ito ay square root of x minus 3. O, yan ang mga sa-substitute nyo. I-gets nyo ba? So, dito, x squared, 0, 1, 4, 9. Tapos dito, so substitute mo dito, 0, 1, 7 minus 3, that will be 4. So, 2 ay 2. O, yan. Ito yung mga values mo. So, start ko with itong linya ito. Kaya walang mag-overlap dyan kasi may putol kung saan lang kayo titigil. Hindi yung continuous yung siyang i-graph. Naintindihan nyo ba, guys? Yeah. Uy. Hello. No. So, ito ngayon, so negative 2, 4. Dito yung ano niya. Gawa na lang ako ng bago para may compare nyo dito. So, negative 1, 2, 3. Yan. Kunti lang naman pala. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6. Abot ng 9, no? So, kahit hindi ko nagsama dun. Diretso na lang yun. Okay, so halimbawa, negative 2, 4, negative 4. 1, 2, dito, tapos 4. 1, 2, 3, 4. Yan. So, kasama yan, no? Kasi nga, hanggang saan ang butas? Dito ang butas. So, dyan. Dito kasama to, kaya hindi ang butas. Pero dito, butas yung sa 3. Ito. No, negative 2, negative 4, negative 1, negative 2, negative 1, negative 2. O, diyan. And then 0, 0. Ito. So, this is a line. Again, this is a linear function. So, sobradong linya yan. And then, butas ito. Kita niyo ba? Uy. Butas siya dyan. Pero pag pagdating nyo dito, parang matatapalan yung butas. Kasi 0, 0, ito. Tapos 1, 1,
2, 1, 2, 3, 4. Ito, 4. Tapos 3, 9. So, sa parabola, diretso ko na lang. Ayaw nga pala, kailangan to. 3, 9. 1, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So hanggang dun. Dito kasama yan. So mayroon na to. Kumbaga doon sa una, butas siya. Kaya lang pagdating nyo dito, malalagyan siya kumbaga sa ano, natapalan yung butas. Pagdating sa second graph. Gets nyo? Oh, yan na. No. And then dito ngayon, di stop ka doon kasi hanggang 3 lang yan eh. Hanggang 3. Kaya hindi kayo dire-diretso mag-graph. So ito, hindi na to kasali. Hindi na to kasali. Nakuha niya, wala na kasi hanggang dun lang. Hanggang dun lang, hanggang 0 lang. Tapos ito, from 0 hanggang 3 lang. Kaya nga may boundaries kayo. Na. Naintindihan niyo yung errors nyo? O dito ngayon, start kayo 3 naman, 0. So 1, 2, 3, 0. Ito. Tapos 4, 1. 1, 2, 3, 4, 1. And then 7. 7, 2. Ito. Tama ba ako? Yan. So yung graph mo, pag ganyan. Yan. Ito arrow na to. Itong mga to, segment lang. Ito yung may arrow. Kaya lang itong portion dito again, since yung 3 hindi siya kasama, butas ito. Yan, butas yan mga yan. Butas yan. Ito, yung may butas dyan, nakapalan. Tapos dire-diretso yan hanggang dito ata, dapat. Ay, hindi, hanggang 9. Hanggang sa 9. Tapos ito, yan. Okay? Nagets niyo ba? So the graph of the piecewise function. Hindi kayo dire-diretso. Tingnan nyo kung saan yung boundaries nyo. Careful kayo dito sa mga to. Hello? Guys, hello? Questions? What is f of yan? F of negative 2. F of negative 2. Dito ka titingin. F of 1. Pag 1 naman, so saan ba ang 1 belong? Dito. 1 squared. Pag minamata si f of 5. F of 5, dito ka nun. Kasi 5 minus square root of 2. F of negative 10, dito ka. Negative 20. No? Naintindihan niyo ba? Mga estudyante ko? No? Yes. Opo, ma'am. Stop share ko na to. Maglano tayo ng another. Ano ba? Meron ata sa activity nyo eh. Wait lang. I think we have here. Wala na. Ito, exercises. Graphing piecewise functions. Meron kayong kopya nito. Sige, graph tayo mailan-ilan. Ito, may kopya kayo nito. Di ba? Ayan. So what if itong mga to, yung mga equal tsaka not equal? So ibig sabihin, i-graph nyo lang dyan, lahat ng values, you have to continue. Bawa itong number 1. No, itong number 1 na to. Anong itsura niyan? So i-graph ko pa rin x squared plus 1. Pero lang, bubutasin ko siya dun sa portion ng 2. Pero kasama pa rin siya sa 2 sa pag-graph ko. So halimbawa, itong graph natin. So we have here negative 2, kaya mga yan, negative 1, 0, 1, 2, 3. Yan. Pwede na lang yan. Mga yan. So, ang graph ko ay x squared plus 1. Kasi not equal to 2. So, ibig sabihin, graph ko to, pero bubutasin ko siya doon sa portion ng 2. So, substitute ko negative 2 dyan. Ilan ba siya noon? 4 plus 1, 5. Tama, no? Pag negative 1, 1 plus 1, that would become 2. Sabihin nyo, kung medyo naduduling na ako sa pagsusolve, 0 plus 1, that's 1. 1 plus 1, that's 2. 2 squared, 4 plus 1, 5. Tapos 3 squared, 9. O, hindi na siguro. Kasi ang graph parang hindi masyadong malaki. Anong graph niyan? Ang graph niyan sa parabola kasi nga square function na. So, negative 2, 5. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Negative 1, 2. Negative 1, 1, 2.
0, 1, 1, 2, 2, 5. Yun. And then, so ang graph mo, sorry, dun siya dapat niliko. It's a parabola. Sorry yung ano ko. Naiintindihan niyo ba? Parabola yan, no? Parabola. Pero butas siya dun sa 2. 2, dun sa portion ng 2. 1, 2. Ito. 1, 2, 3, 4, 5. Supposed to be butas siya dyan. No? Butas siya dyan. Yan. Naiintindihan niyo ba? Kasi hindi siya pwede doon kasi nga not equal to 2. At anong graph niya? Negative 5 daw pag 2. So yung 2, ang katapat niya dapat negative 5. 1, 2, 3, 4, 5. So dapat meron kang isang point dito. That's it. Naiintindihan niyo ba? Hello? Uy. Opo, ma'am. Pula siya, na ito yung graph niya, pero butas siya dun sa portion ng x equals 2. Yung 2 na yun, 5 itong katapat. So butas siya doon. Yung katapat ng 2 mo, dapat yung negative 5. Kaya meron kang point dito na negative 5. So, yan. So ito ngayon, letter G. Ito, linear yan kapag less than negative 2. Tapos, we have a line, constant function yan kapag greater naman sa negative 2. Tanong, madali. Questions muna. Isa pa ba? O, kaya nyo na. Isa pa. O, aling number ang gusto nyo? O, isa lang. O, ito, number 6. Kita nyo malaki yan. Pero, constant functions lang yan. Ilan? 4. No? So, meron ka doon sa part ng 3. Basta pag meron kang constant function, horizontal lines. So, meron kang line dito sa negative 3 to 0. Kita nyo ba itong number na to? Apo. Pura niyan. Ano bang graph nito? Ang graph niyan, kahit hindi na kayo mag-plot ng points dyan eh. Sabi niya, less than negative 3. 1, 2, 3. Ang line daw niyan, 3. 1, 2, 3. Ito. So, ito siya. That's the first. Pero hindi kasama ang negative 3. So, ibig sabihin, dito sa portion na to, butas. Kaya, negative 3 hanggang 0, 1. O, negative 3 hanggang 0, 1. Hanggang dito. So, 1 daw. So, yan. Equal yan. May equal sila. So, ibig sabihin, hindi yan butas. Point yan. Dot yan. Now, negative 1 naman from 0 to 3. 1, 2, 3. So, negative 1, negative 1. So, dito, from 0 to 3. Yan. Kaya lang dito, butas din yan. Butas ito. Then, from 3, negative 3 naman. 1, 2, 3. Ito. Sa 3. Up to infinity na yan. Sa dire-diretso to. Kasama. Ito, hindi ito butas. Okay? So, that's the graph of number 6. O, tapos na ang 1 and 6. Naintindihan nyo? Hello? Opo. Ito, ganun din sa 7. Look at number 7, no? So, equal sa 2. So, meron kang ano dito. Meron kang not equal to 2. So, gagraph ka lang ng 1 sa lahat ng x na not equal to 2. So, all values of x. 1. So, 1. So, ito, 1. Lahat yan, 1. Except sa 2. Sabi niya, except sa 2. 1, 2. So, sa tapat ng 2, dito, butas yan. At ang graph niya, negative 5. 1, 2, 3, 4, 5. O, doon sa portion na yon, ito yung point. That's the graph for that region. For number 7. Is that clear? Yes po. Itong number 6, halos kamukha lang ito number 11. No? O, yan, tas the rest are ano. Ano pa ba yung mga hindi nasagot dyan? Ano ba yung 8? O, yan. 8. Okay, so yan. Ano ba yung mga nasagutan na natin kasi dito? Ang tapos na yung number 1. Ano ba? 1? 1. Ito, ano rin to?
Linear, ano lang to, constant functions na yan. 2, 4, negative 3, di ba? So, kayang-kaya nyo na rin yan. Ano ba yan? Number 6. Ganon din dito sa number 5, Ito, kamukha rin siya ng number 7. So, gadraw ka lang ng absolute value function. X plus 5. Tapos, bubutasan mo siya sa portion na 2. Ilalagay mo katapat niya, negative 5. Okay? Ano ba? Ano bang nakuha? Sinagutan na natin. Itong tatlo lang? Itong tatlo lang? 1, 2, 3, 4, 5. O, gusto niyo pang isa? Alin dito? Halos pareho lang yung ginawa natin. O, sige, ganito. As your activity, pili lang kayo ng dalawa. Pwede kayo mag-work as partner. This will be your activity number 2. So as partner, tapos pili lang kayo ng dalawa doon sa natira. So 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12. Then sketch nyo yung graph. Send nyo. Ayusin nyo na yung Dalawa lang po, ma'am. Yes, dalawa lang. Pili lang kayo ng dalawa. Okay po, ma'am. Ang submission, meron pa tayong time Hanggang mamayang 5. Kaya na? Kaya ba? Opo, ma'am. Or 6 o'clock. No? 6, Hanggang ma'am. mamayang 6 o'clock. So, pili lang kayo ng dalawang sketch ninyo. Tapos, gawa ko dito sa Google Classroom ng submission for your activity number 2. So, yun. Pero alam nyo na kung paano kumuha ng points, Halimbawa, sa number 10. Number 10 tayo, In number 10, what is f of negative 6? Huwag ka bagal. Sa kayo tingin nyo? Dito sa 2x, sa x squared, sa negative 2x. Sa 2x, therefore, ang sagot? 2 12. times, Negative 12. 12. O yan. What is f of 6? Ayun. Positive 12 po. Ha? Chris. F of Negative 6. Negative 2. Ito pa rin. Diba? O, what is f of 1? 1. 1. O, f of 3? 9. 9. O, yan, na. So, mga ganyan. So, sa quizzes, kanina, okay na kayo dun sa iba na hindi quiz-wise. So, yung mangyayari sa exam natin on Friday, combination siya ng quizzes plus mag-sketch kayo ng graph ng function. Domain and range, baka sa quizzes na yon. Pero titignan natin, but meron kayong isang function na sketch. So, more likely your exam is just good for 1.5 hours kasama yung break nyo. Or 1 hour lang yung exam ng Friday. Siguro your exam will be at 9 o'clock to 9 to 11 para medyo relax tayo ng konti. Okay na kayo? Opo, ma'am. Na? Okay na kayo? Sige. So ngayon, for activity number 2, pili lang kayo ng sketch nyo doon sa mga natira dyan. No? Ang wala lang 1, 6 at saka 7. Tapos kayo na bahalang pumili. Kayo na bahala. Hindi naman kasi per practice lang to. This will be your activity number 2. Okay ba? Yes po. So, stop share ko na to. So, yun ang covered ng functions natin. Next week kasi, we'll start with our discussion on limits. Send ko na lang, message ko na lang kayo if we will have a Zoom meeting on Monday. Or, isa-send ko sa inyo yung mga babasahin at saka then other on Monday. Then our class will be on Wednesday again. Ganyan din kahaba ng discussion natin. Depende sa Okay lang kayo na gano'n? Mamaya po yung activity, di ba po? Yung activity, isa-send nyo hanggang mamayang 6 o'clock. Dalawa lang na sketch nyo ng graph. Pili kayo ng partner nyo. Pwede kayong partner or alone. Kung gusto nyo mag-isa or with the partner. Nasabit nyo yun sa activity as your activity number 2 for this. Kunwari po, ma'am, may partner po kami. Isang paper na lang. Oo, isa lang. Isa lang. Kayo na bahala mag-usap kung ano yung sketch nyo na graph.
Ayusin nyo na ha, para alam ko naman na okay na kayong iwanan ko kayo. Kasi gusto ko naman na magte-test kayo ng Friday na okay na kayo. For additional, tingnan ko kung meron pa akong may add, pero I think yun na naman ang kailangan eh. So the exam will be on Friday. Ang covered functions, domain and range, evaluations of functions, and piecewise functions. Ito, sketching graph of functions. Yun ang kasama sa exam nyo ng Friday. I-announce ko na lang siguro tomorrow kung anong oras at paano yung mode of exam. Okay ba? Okay, ma'am. So, wala na kayong tanong para makapag-start na kayo. Pwede na kayo mag-exit dito. Tapos, mag-submit na lang kayo hanggang mamaya 6 o'clock no activity number 2 ninyo. Okay na ba? Sige. Kung wala na kayong questions, so, sige. Okay na tayo. Let's call it a day. Thank you po. Start do your activity, no? Do sa piecewise. Tandaan niyo yung mga yung mga mali niyo, yung mga kung saka nagkamali kayo doon sa kanina, doon sa quizzes. Ayusin niyo mabuti next time, no? So, gusto niyo pa bang pag-usapan? Ma'am, hindi po ba pwedeng trio? Dalawa lang. Yung isa mag-solo na kung sakali. Hindi, para kasi dalawa lang na i-graph niyo eh. Paano po kung magti-trio po kami tapos tag-iisa na lang po kami sasagutan? Para sana ma-discuss niyo. O sige, pwedeng hanggang 3, pero pag 3 kayo, 3 yung sketch ng graph na. O, sige po, ma'am. Isang paper din. O sige. Okay pa, ma'am. Okay, sige. Bye-bye. Ingat kayo. Bye, ma'am. Thank you po. Bye, Kuha na lang ako ng link sa Google Classroom. Doon yung sisend, ha? Sige, Opo. sige. Thank you po. Bye, ma'am. Ma'am. Bye-bye.